Good day everyone, it's me again, Coach Ben, founder and CEO of Sandbox VA, and I'm here to tell you another success story from the Amazon Account Management student na nakakuha ng mga after taking the course, which is right now we have a very special guest na kung saan uh, we've been trying to set this schedule for uh, how many days or weeks already, kasi hindi lang kami mag, uh, sa, sa sa oras due to the conflict ng uh, uh, mga meetings and and what but finally we were able to set this right now na kung saan makakausap natin si uh, Ma'am in a moment to talk about still on how she started her career as an Amazon account management and ano yung mga bagay-bagay na dapat niyong malaman around this kind of uh, scale which is extremely important for someone who is actually watching right now kung uh, ano nga ba talagang meron sa pagiging isang amazon account management why it is so in demand right now and if it is really a good skill to learn bilang isang amazon virtual assistant i know there's so many amazon virtual assistant out there but you know this is one thing that i can probably highly recommend to uh, everyone and there's a reason why which is uh, probably i'll just let Am, uh, uh, ma ma'am ma ma angeli to talk about it right now which is i'm very excited kaya wag na natin patagalin and papasukin na natin sa ating uh, meeting meeting si Ma'am Angelie and there you go. Loading loading. <laughs> Ayun finally, finally. Ma'am Angelie. <laughs> <laughs> eh. kapag, nakapag nakapag-set din tayo ng ano, nakapag-set din tayo ng, <laughs> ng, uh, ng meeting for how okay. many days we're trying to attempt kaso hindi magka-meet yung ano natin. <laughs> Yung, yung, oras natin. <laughs> Kaya nga po, Coach, eh, parang around two weeks na yata. yeah, pagkakaalam ko, two weeks. So, uh, so, so, so ayun, ah, kamusta po, Ma'am no Ma Angeli? Hi naman po, Coach. Thank you for asking po. <laughs> kamusta oh. po, Coach? <laughs> uh, very much okay. Kahit busy, pero still, like, <laughs> we have to find time to something na ano so so we can ano Uh we we can do this interview that I've been like really trying to to set up. Actually I'm I'm very excited about this. Yun nga lang due to some of the like time oh, like conflicts. <laughs> sorry, sorry. Kasi last... actually nakalimutan ko nga siya last... last week. Nag message tayo last week Parang mm -hmm. around Monday, Tuesday something that. Tapos nakalimutan ko na siya. Tapos na-remind lang siya sa akin ni Rachel. Sabi niya, kailan daw yung interview? Sabi ko, uh, o nga pala, naalala ko na siya nung weekends. Kaya na nag-message siya ko nung weekends. Y yun, yun, yun nga po, like last week, po. hindi ko na rin siya na, na ano, kasi no, I, I started doing the training here, dito sa ano, uh -huh. sa, sa opisina. Then I also have training uh, night time, which is, uh, -huh. uh yun na nga, parang nawala na rin sa, sa isip ko. Actually, there's, like still, many of you guys, It's still on on pending that I'm um uh, I'm planning to ano, to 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 interview to talk about <laughs> them uh, with regards to this matter. Kung uh yung is an Amazon account manager, which is a lot of people are actually very ano, uh very excited on how mm -hmm. you guys started and what made it like so special in terms of like if we will talk about Amazon account management skill, like if it is really good for them or maybe not, because I actually th this type of skill is something I know like hindi siya but at the same time hindi rin siya ganun kahirap if you will yeah. just really give time to it na ano talaga siya um, na naaralin talaga siya which is we will go to that part which is i'm gonna like ask you like probably a couple of questions something to do with the account management and what you guys have learned from from the coach Mariel uh in terms of like the knowledge and probably as a, a person as well uh you know um about the you know, your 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 mother mariel of all things <laughs> <sa> community <laughs> so so ayun. well uh, i'm going gonna, I'm gonna to be asking the same thing uh, which is the first question that i have which is um they're pretty much very interested to know on how you started as as, amazon, as an amazon account manager like what's your your previous job prior hmm. to pagiging isang ano, pagiging isang virtual assistant yeah uh thank you for asking coach After Actually, sure, hindi ko pa nakwento to sa ano, sa sa mga classmates ko, even na uh, kay Coach Mariel. Uh, nag-start ako na hindi, I mean na, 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 siguro na bigyan ko lang ng uh, konting, ano um idea si Coach noon. Pero nag-start po talaga ako ano um before na mag ano talaga ako mag-shift ng freelancing. Ano po ako sa corporate po ako for eight years. So, mm -hmm. parang hindi talaga iniisip na mag ano ako mag uh, mag-work ako as a freelancer kasi parang medyo maganda na yung position ko noon pero um earning na rin ng okay naman din pero parang hindi siya ganun kalaki like syempre nung kinikita natin dito sa freelancing so nag-start ako kasi ano um naghanap lang ako ng part-time job and that time kasi um naskam ako so <laughs> So, uh, naghanap ako ng part-time uh, Medyo malaki na, na, amount kasi parang around 165,000 yung na-scam sa akin. So, nawala Ay, siya. So, yes, opo coach. Nawala siya, 165,000. Siyempre, yung laking amount na nun. Siyempre, uh, um, another, uh, another thing pa, hindi lang yung 165,000 yung nawala sa akin. Parang, siyempre, may mga utang pa nakasama dun. So, parang mm -hmm. around na sa 250,000 yung talagang... Uh, Oo, yung parang uh, hahabulin kong amount. So, naghahanap lang ako sa on uh, I mean sa online, I mean TikTok talaga, TikTok. Naghahanap ako. Naghahanap ng TikTok sa. Naghahanap ng part-time job sa TikTok. So, kasi ano sa TikTok marami na Marami na. na, na, uh, uh, marami na talaga pa ring mga posting ng mga, nagsishare. mga ano, Oo, yung mga ganyan. So, naghahanap ako sa so, din din nakita akong isang Isang post na uh, about freelancing. Kaya lang nung nag-enter ako dun sa course na yun and actually maganda yung course na yun. Um, uh, about naman siya sa pag-handle ng mga uh, tao pero sa freelancing. So uh, hindi talaga siya uh, niche specific yung talagang uh talaga parang pag-handle ng tao. Um, uh, siguro pag-handle ng agency something like that or mm -hmm. uh, connection of that. Not totally agency siya. So, nagkaroon ako ng interest sa freelancing. Um, ang tinuro kasi nila doon about ano naman, video editing, yung mga graphics, creatives, ganyan. So, nag-try naman ako doon. So, eto talaga, coach, para masasabi mo na prone talaga ako sa scam-scam na ganyan. Kasi nag ako mag-apply sa video editing. nag ako ng isang beses. ah uh, okay naman siya kasi at first, nakakuha ko ng client around $8, per hour sa mm. video Nagkaroon ng no, uh, no skills ako doon, parang ina-outsource ko siya. May someone na gumagawa for me. Then okay naman siya, kaya lang uh, wala talaga akong knowledge sa pag-video editing. Video editing. Nawala yung client. So doon ko naisip na pag wala ka palang knowledge siya, isang bagay. ah uh, mahirap siyang i-handle. Para paano siya nawala? Um, like, dissatisfied? Kasi, uh, um, marami na siyang, kanyari yung, yung client ko kasi ina-outsource ko lang din naman yung trabaho and... ah, uh, Parang yung iba may yung iba talaga yung gumagawa hindi talaga ako uh -huh. pero ako yung sarap sa client. So, ang nangyari noon that time, parang may pinagawa si client tapos parang kailangan niya na ng revision kaya lang hindi nga ako marunong mag-edit eh yung uh, editor ko it's not available that time. So, parang ano uh, doon kami nag-end nung client na kasi parang sobrang urgent na nung video uh -huh. na kailangan niya kaya lang hindi ko na pass on time parang ganon. So, nagkaroon ako ng lapses on my side, uh, of course. Tapos, nawala yung client na yun, first client ko. Kasi nung una, akala ko, dali lang ng freelancing. Kasi, ang bilis ko lang nakuha yung client na yun. So, parang, parang saglit ko lang nakuha, tapos so, sabi ko, okay ito, parang maganda to, parang ganyan-ganyan. Kasi, time ko lang din siya ginagawa nung time na yun. And yun nga, nawala si client. Siyempre, nagtry pa rin ako, kasi sabi ko, nakakuha na ako ng isin. Nakakuha ulit ko. Kaya lang ang problema yung nakuha ko naman. Na-scam naman ako. Alam mo yung nag-apply ako, coach. Tapos parang pinaglalabas niya ako ng pera. Sabi ko, ba't ganun? ako Oo, oh, maraming, maraming ganyan. Oo, <laughs> ganun siya. Eh, super new lang ako sa freelancing. Sabi ko, Naglabas ka? Oo, a... or an Pero hindi ako naglabas kasi wala nang ako pera. Wala na nang ilalabas. Nung na yon kasi wala na talaga akong pera. As in, talagang totally, ano talaga ako, uh, negative, Mag hindi siya zero, negative pa talaga siya. So, sabi ko hindi hindi nag-push through yung client na yon kasi nga parang scam nga pero ay mm -hmm. scam talaga siya. Yung next client naman video editing pa rin yun coach tapos ang nangyari naman kasi medyo ano na ako parang medyo voice wise, wise na ako that time. Ang ginawa ko, nagpa-upfront fee ako ng half. Ganyan. Tapos na tapos yung project, hindi talaga siya nagbayad. I mean, hindi niya binayad yung buo. So, yeah. yung mayayari niya sa akin. Sabi ko, ano ba yun? Parang hindi, tayo, hindi yata ako pang video editing. <laughs> so, kasi <kasusag> <laughs> that, that was back in ano? Like, ilang, ilang, ilang ano? Like, year nag-video editing? Hindi, ka. ano lang naman siya. Parang uh, months lang yon Siguro around a month. Kasi ano ko eh, um, kung, kung, hindi ko alam kung nabanggit sa ni coach, talagang apply ako na apply, parang gano'n, hmm. lagi ako apply parang ganyan. So, yung parang yun, magkakasunod, yung, magkakasunod na week yun, yung unang week na nagkaroon ako ng client, tapos after yun, no, nagkaroon ako ng another, yung na-scam na naman, tapos yung another, yung na-scam na naman. Lapitin ka ata ng scam. <laughs> yan, yun nga, coach, ay sabi ko, yun, stress ako. Feeling ko, pronok sa scam. tapos, nung ano naman, yung time naman na yun, so nag-scroll pa rin ako sa, ano, sa TikTok pa rin, doon talaga ako naghahanap ng part-time job sa TikTok. Ewan ko pa. Mamaya, <laughs> mga, mga, mga nanonood dito, mag-create na ng account sa TikTok. <laughs> Maghanap na Hindi <laughs> ba account naman ako doon? Kaya lang hindi siya talaga yung pang-professional account. Parang joke-joke account mm -hmm. lang siya. Pero kasi parang siya yung ginagamit. Parang yung nagiging fuel ko na nakakahanap ako ng, ng uh, work dito sa... Mm-hmm prilay. I mean, dami talaga na freelancer na nandun sa TikTok na nagpo-promote sila talaga ng mga trabaho nila and yung mga yung mga ginagawa nila. So tar parang enticing talaga na. Sabi ko, ay ang dali naman nun. kasi ako nagtatrabaho, papasok ako sa trabaho two hours papunta, tapos 8 mm. hours papasok ko. Tapos kinapunta ko nga ako, sabi ko, lugi-lugi. College ng buhay ko, nagbabiyahe ako, parang mm. gano ko Tapos yung plus yung trabaho ko pa sa office Tapos may OT pa yon, Sabi parang pagod na pagod ako <laughs> Parang ang paso ko pa nun Monday to days dun sa office So mm -hmm. naghanap din ako ng another another source of income I mean another job talaga So ayun nga naglanda ako sa freelancing Kaya lang na-scam ako So naghanap na naman ako Pero so, buti tinuloy mo pa rin na ano uh, kasi nakita ko nung unang una madali kasi ano sabi ko first client ko 8 dollars per hour mm -hmm. so sabi ko per for hindi uh, parang so mga parang, anong anong year parang, yun uh, last year lang last year uh, Ay, bago lang two. bago lang Kaya pala. sabi ko medyo mabilis talaga yung progress ko dito sa sa freelancing kaya parang mm -hmm. doon ko doon ko parang na ano yung na-enjoy yung kaya lang dito Parang medyo mabilis yung galaw ko parang hindi siya yung katulad nung nung mm -hmm. uh, ko niya sa uh, corporate Uh, kailangan uh, ilang years ka pa bago ma-appreciate yung, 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 mga trabaho mo, yung mga ginagawa mo. Ilang years pa, parang sabi ko nga, oh, yung starting rate ko dito sa freelancing, eight years kong tinarabaho sa corporate. Mm -mm. Ano De, if you don't mind me asking, ano, ano, mo sa, ano, sa, like, sa corporate dati? Um, yung work ko po doon, um, nag ano kasi kami, nagsusupply kami sa wholesale, uh, wholesale uh, hardware stores. So talaga nagsusupply din kami. para uh, related din naman siya sa work natin sa Amazon kasi talagang nagde-delivers, gumagawa ng inventories, uh, gumagawa. I, I, mean parang yung work around is same lang din naman kung ano yung ginagawa dito sa Amazon. Kailangan kaibahan lang din talaga. Parang virtual nga yung dito at international yung... yung yung trabaho, mm -hmm. Yan. So, ayun po siya parang um, um, uh, nag-supply din kami ng mga products sa mga customers po namin. So, sa, so, parang something close naman po dun sa pagiging Amazon virtual assistant. Like, uh, other course, I mean, other um, uh, uh, work sa pag-virtual assistant ng mga general VE. Parang mas malapit yung pag-Amazon VE or e-commerce yun sa dati kong trabaho. Kaya parang hindi rin siya naging ganun kahirap for me. Par parang I mean, hindi siya naging ganun kahirap intindihin kasi hindi siya ganun kalayo. Mm -hmm. Kasi yung sa previous na work mo, more on management and supply chain pa rin talaga. Kasi sa Amazon, ganun, parang ganun din eh. Medyo similar yes. lang talaga. The difference is that mm -hmm. ano, virtual, you're doing it like virtually this time. And in terms of the nature, business, marketing, management, and, and the ano, like yung mga inventory management and whatnot, Um, yeah. those were the things na ginagawa na rin kasi for for Amazon kaya hindi na talaga ano hindi na yeah, talaga. Sabi ko, ang, ang mahirap. difference na lang nila coach ng salary. <laughs> salary. Salary. Gaano kalaki ang difference? <laughs> <laughs> no starting po kasi inag huh? start po kasi ko um last year pa before yung pag uh, pag uh, nag, nag enter po, kasi talagang sobrang gusto ko talaga makapasok sa sa pag-Amazon po. I mean pag-Amazon VA. Nag-enroll po ako sa ibang course before pa po, po ako nag-enroll sa Sandbox. Parang mm -hmm. uh, year na po ako nag-work nag as virtual, uh, I mean, Amazon VA sa sa industry. So parang, nung, nag, nung time po na yun talagang uh, eager ako talaga na gusto ko talagang pumasok sa pag-Amazon VA. Kasi parang yung mga criteria noon, I mean, yung para sa akin, parang pas, napasok siya sa akin kasi yung pinakaunang criteria ng coach kasi ano eh, sabi ko ayoko ng maraming client meeting, yung gano'n. Mm -hmm ang tawag ni client. Kasi sabi ko, hindi talaga ako super fluent sa English. Conversational yung English ko, hindi naman talaga talaga. I mean, sobrang magaling talaga ganun. I mean, hindi siya perfect English talaga ganun. So sabi ko, ito talaga perfect to sa akin kasi uh, dun, based dun sa research ko, coach, parang 90% ng job natin dito sa pag-Amazon VA, PA, um ano siya, uh, admin task, parang, parang ganyan. Parang back office lang. Oo, puro gano'n. So, wala siyang maraming client call. Mm -hmm. Sabi ko, uh, ito perfecto para sa akin kasi konti lang yung sasagupain kong English dito. Yeah, <laughs> parang, that's ganun. that's actually a good point na maraming, maraming takot na oh, kasi, kailangan ba magaling sa English. Mm -hmm. Kasi pag iniisip ni noong una kasi ganun din ako nung naisip ko nung pag virtual assistant, maraming English to, maraming ganito kasi <laughs> hindi ko laging kausap puro foreigner. So, do, mm -hmm. alam ko na sa freelancing puro um, uh, foreigner ang kausap natin. So, sabi ko, nagkirap lang ako ng niche na talagang konti lang Or less yung pag, I mean, yung magiging conversation namin kay client, yung parang ganyan yung mag-uusap kami ni client. So, meron nga ako mga naging client coach na talagang interview after interview, wala nang usap, wala nang, ano, hindi na kami nagkita, gano'n. Hindi na kami nag-usap. Chat-chat na lang kami. Chat-chat oh, na lang. Yung ko. Mm. Then, yun, ano, yung mag yun yung maganda, kasi, like... coach. Ano, meron akong, meron pa ako isang client na na hire ako sa kanya, mm -hmm. chat lang, wala, hindi pa kami nagkikita ever talaga? Yeah, oo. Um, tapos meron pang isa naman na uh, na-interview niya ako. After ng interview, hindi na uli kami nakita. Mga ganung client chat, mo. Chat na, na lang eh. ulit. Yes, chat-chat na lang kami kung saan yung trabaho. Mo. Actually, maganda 'yang ganyan kasi ako meron na, may, nagka-kliyente ako dati ng like literally every day may may meeting and sobrang draining siya and and kumbaga, the, pro the productivity level yung pag-puro no, meeting para. is bumababa. Oo, sobra. actually coach yung uh, remember yung ah. first first time na nag-invite kayo sa akin. Parang hindi ako available that time because mm -mm. Uh, meron akong client na uh, I mean, yung client siya sa akin tapos everyday kami nag-meeting tapos doon yung nagiging stressful ako sa kanya kasi parang imbis na natatapos ka na yung trabaho, meeting kami na meeting. sa meeting? Yes, oo. Sabi ko, around parang 3 three three hours kami per day nag-meeting kasi three Ay, hours sa morning. Ay, nagawa niyo sa three hours? One and a half sa morning tapos one and a half sa gabi kasi ano yung, um, split shifting kami nun eh. Mm -mm. Sabi ko, ano lang, nag, nag-check lang kasi siguro bago kasi ako dun sa, sa, sa company nila which is nakita ko yung task, madali lang siya. Kaya lang, um, medyo maraming ang client meeting. Parang dun ako nahirapan. Kasi sabi uh -huh. ko, now, yung mga client ko, konti lang yung client meetings namin. And as long as talagang napoprovide ko yung service na kailangan nila, tsaka yung mga, I mean, yung talagang kailangan nila, nabigay ko, ta parang good to go na sa kanila, uh, I mean, good to go na sa kanila yon mm -hmm. Tapos yeah, nagkaroon ako ng client nung first uh, first time na na in invite niyo ako ni Coach Mariel to to interview po. Ayun, ang dami namin client meeting. Kaya parang hindi ako maka-oo nung time na yun na free ako. Kasi baka, kasi meron siyang time. Wala kaming specific time kung kailan kami mag-meet. So, singit-singit lang. Na ano. Yes, po, oh, opo, oh, oh, ganyan. Kaya parang medyo nahirapan ako that time na parang ano, sabi ko, pa paano gagawin ko? Na, parang gano'n yung naisip ko. Kaya sabi ko, weekend na lang ako magpapa-interview. Mm -hmm. Parang ganun. Like. tapos yung yun nga later on ginipap ko din talaga si client be, just because ang dami talaga niyang ano um client meeting na nahihirapan ako dun sa productivity na mm -mm. kasi sabi ko intens na parang yung 3 hours na yun Pero nabos, pinaliwanag mo naman sa kanya yung ano yung time after, na nako yes uh, actually ni sabi ko sa kanya yon and uh, parang nature na kasi nila yon at saka ano um ayoko naman ayoko din kasi mag badmouth kasi ang laki un ng 3 hours Yes, oo. Sabi ko nga po. Kasi ganito po ang nangyari ng coach. Yung unang mga one hour lang, two hours, ganyan. Tapos parang nakipag-usap ako kay client na parang sabi ko, ah, hindi ko kaya yung ganong um, environment ka ako. Parang akala niya, hindi ko gusto yung nature of work, parang ganyan. So uh -huh. parang naging niya na akong kinakausap. So parang yun yung naging ano niya, uh, nalaging niya akong ka kausapin na baka na ano lang ako, nahihirapan ako sa trabaho, parang assistant. Pero sabi uh -huh. ko, ah, Uh, kayo pa akong trabawin yung work. Kaya lang, um, yung maraming ang client call. Kasi sabi ko, um, makikita mo naman sa productivity ko kung wala akong natapos or hindi ko nagawa yung task or mali yung task na ginawa ko. Actually, coach yung task kasi doon para monitoring task lang. Oo. Uh -uh. hindi naman ako naging parang nahirapan kasi sabi ko pag monitoring mas madali sa akin monitoring monitoring tapos may iba ay, may iba nang gumag kapatid <laughs> ko sorry nakikita <laughs> <laughs> actually student niya din siya, coach sa PPC. Ay, ganun po. <laughs> okay, so, ayun po, um, para medyo nahirapan ako dun sa sa time schedule nga nung client na yun, sa so sobrang dami ng client meeting. Eh, in-explain ko naman sa kanila and na-understand naman nila, parang hindi kasi talaga fit sa akin yung talagang mm -hmm. sobrang daming client. So, okay ko. naman sila dun? Um, actually, hindi sila okay. Kaya lang, wala na silang choice. Wala <laughs> na silang choice kasi hindi ko na rin, ay, parang hindi rin yung, yung parang naging, ano ko, yung parang, parang hindi rin hindi rin ako naging happy. Mm -mm. So nangyari, you, you just, the, you just let go di ano, uh, you just let go the client. Yeah, I I tried to naman coach, parang nagtry pa ako ng parang at least a week mm -mm. bago pag bago talaga ako nag-give up kasi tinry mm -mm. ko na talaga kung kaya ba or para mag-fit ba kami ni client or magkakaroon kami ng I mean mag-drive kayo parang ganun. Mm -mm. Sabi ko when the time na talaga hindi ko talaga kaya and nag-ask na rin ako ng advice kay Coach Mariel and sabi niya um uh, he told me that ano um wala nga daw akong time tracker pero parang sobrang ano naman sobrang time to time <laughs> parang parang yun na yung naging tracker mo yung meeting <laughs> parang ganoon so parang time to time ano parang sabi niya ano ah uh, hindi naman niya ako sinabihan na mag-resign pero sabi niya you decide parang ganyan parang mm. binigyan, niya, ano, binigyan niya ako ng ano na ikaw mag-decide kung kung itutuloy mo or hindi pero ito yung mangyayari ito yung ganito yung nangyayari parang gano'n. and explain mm -hmm. din sa coach then nung na, napaisip ako na sabi ko ay oo nga ano parang uh, tama si coach kasi yung time na yon parang siya lang yung client ko pang morning and lahat ng client ko EST time so, Lugi ka sa ano uh Oo, -oh, kasi 5 a.m. natapos ako dun sa isang client, 8 a.m. gigising ako for for that specific client kasi shifting yung schedule namin 8 mm -hmm. to 12, then after 8 to 12, 6 p.m. to 10 uh, 10pm. so Di parang Hindi kaya ng ano mo? Hindi sa so parang yung yung tulog ko talaga parang wala na talaga. Parang nang time nga na yun, parang lutang talaga akong kausap kasi kinakausap ako ni Coach Mark. <laughs> <Parang>, actually, <laughs> actually nasubukan ko na yan makipag-usap sa kliyente ng like literally lutang. Oh, so bros, Dahil so, sa, sa ano, sa dahil dyan, dyan same situation, sa, sa oras. Oo. Sabi ko nga, nahihirapan din ako. Na, yung message ko nga minsan kay ko, yung time ka ngayon naalala ko, yung message ko ko for Coach Marian, nasasend ko sa GC, ganyan, no, na mamali, na mamali. Ay, maling, wala na. <laughs> Sobrang natapos. Wala ka na pakialam, hindi mo naman oo, na namalayan sa GC. <laughs> Tapos mag, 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 sabi niyo, oy wrong send, parang na gano'n. Pero something may tinatanong ako kay Coach Mariel, na, na send ko sa JC, para nagkamali ako mm -hmm. ng send, para gano'n. So, gano'n talaga ako kalutang that time. So, I need to give up that client talaga. Although sabi ko, alam mo yung una, iniisip ko pa, ano ba mas matimbang yung sasahurin ko sa client na yon or yung ano yung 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 rest ko yung pahinga ko parang gano'n. pahinga talaga kasi kukulangin yung sweldo mo pag bigla ka katawan. ko, ma, ma, kung ako parang kukulangin yung sahod ko parang gano So parang I need to give up that client na lang din sabi ko mm -hmm. sige mag-apply na lang ako sa kasi sabi ko talaga hindi ko talaga kaya at saka baka hindi hindi ko rin talaga ma-provide yung service na kakailanganin din ni client so parang nagwi din ako kung kung um itutuloy ko or hindi so yun nga nag-nagano ako na hindi ko na lang ituloy Oh yung... I mean that, for me that's that's ano uh, that's, that's a good decision kasi I I've been there as well and it's not really good talaga sa mm -hmm. sa sa health Especially pag medyo may conflict na sa oras between sa rest ng ng katawan. Like, literally, pag makikipag-usap ka sa kliyente, ewan, parang literal nalutang talaga. Like, tatagos yung mga pinag-uusap. <laughs> so, walang ano. <laughs> yeah, man, di, mo, man, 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 man. di mo na maitindihan. Ta parang mag-yes, yes, yes ka na lang. Tapos, iniisip, wala, na, iniisip wala, mo, iniisip mo, papahinga. mhm sobrang hirap talaga that time. So parang hirap na hirap talaga ako ng time na yon. And actually, Coach, um, uh, eto, uh, hindi ko pa lang nasabi kay Coach Mariel, ay uh, I, uh, meron ako mga multiple clients, but um, freelancing is my, uh, parang part-time job ko lang. Hindi uh -huh. siya talaga, I mean, hindi ko siya, I mean, oo, oh, ginaga, yung work ko sa isa pag-freelancing is, uh, pag is full-time. Pero parang, hindi siya yung talagang main source of income ko. So uh, I'm doing freelancing um para maka-help din sa iba. Uh -huh. um, you have part other ano business? Ah uh, yeah, may may iba kong business outside uh freelancing. Uh -huh. So ang um, ginagawa ko yung freelancing parang just to help ano other people, yung parang um, family members ganyan na wala namang trabaho, parang hina uh -huh. ko sila. Para magkaroon sila ng ano kasi meron tayo meron talaga coach na 'di ba pag ano uh, uh, nag ano ka hindi naman lahat parang kayang mag-close ng client ganyan marami diba? I mean marami. They, they can do the work but they cannot do this ano kumbaga yes, yung pag-negotiate okay. ng kliyente Yes, oo. Yun yung ano parang naging ano ko parang kasi yung uh, those persons sa parang medyo hirap sila sa pag close ng client or totally wala talaga kasi nung starting ako yung sa family namin, ako pa lang yung talaga yung nag, ano, nag freelancing uh -huh. Then after tinuro ko sa kanila, then ngayon sa parang ang dami namin dito parang ano, halos lahat kami dito sa compound parang ano kami Amazon VA. <laughs> Amazon VA. Tapos ano Ila, ilan ilan kayo lahat? <laughs> um 20? no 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 hindi naman coach <laughs> you know? I ano mean seven ah uh, I mean eight kami sa team mm -hmm. so ano ano menanin? oo ah yung mga client ko nakas nakakaskin sa kanilang lahat mm -hmm. pero meron na ako mga client talaga na ako yung nag-handle, ako yung gumagawa parang ganon so actually nine kami na nagbawas pa kam na nabawasan ng isa na <laughs> Kasi, kasi mm -hmm meron talaga na parang hindi naman talaga i mean hindi sila talaga pang freelancing so uh, ngayon as of now po uh, ano kami um eight kami sa team then meron din handle ng multiple accounts ganyan pero um yung mga major problems sa sa client ko niya na kakaroon ng malaking problem i mean not uh, totally malaking problema yung parang major task na hindi nila uh -huh. ma gagawa. Ako yung, ako yung, yun yung, so, direct, huh? oh, yung pero pag monitoring checking ng ganito, ganyan, I mean, check mo lang yung performance notification, case log, notification. Sila yung, na lahat. Monitor. Mm. -hmm. Sina ko na sa iba kasi sabi ko, um, time consuming din kasi sabi ko, at least ma uh, makales sa akin yung, yung pag-check ng mga ganon, bibigay ko na sa iba na mas maraming time kaysa sa mm -hmm. akin. Kaya may problem ko ngayon kasi sobrang sobrang konti ng time. <laughs> sobrang konti ng time. So yung mga kaya kong yung parang mga madadaling tasks binibigay ko na sa iba. tapos yung mga may hirap na tasks, 'yun na lang yung ginagawa ko uh, as of the moment. So hmm, mas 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 maganda 'yon kasi mas mas naka-focus ka dun sa mas importante na bagay um, while delegating yes, yes, the so. other tasks mayroon that are pa minors. Meron pa akong uh, time for uh, other uh, uh, other things to do na para mm -hmm. much mas importante yung ganyan, yung yung parang na, na yung time ng iba parang hiramin ko para sila na yung magawa. Parang yeah, gano. that's actually a really good idea. How many months you are like Amazon account management, uh, manager of you already? <laughs> July? July yung ano? I don't know, anong batch ba kami? July this year. July, yes. Yeah, so... And you Kasi, have 8 um... people already. Actually, Sandbox kasi, <laughs> nung, nung, alam mo nung coach last year to 2022, wala pa kasi yung AAM nung. Wala, Pero wala pa. Uh -oh. Nakita ko na si Sandbox, kaya lang ang gusto ko yung parang account management, yung pag ganyan. So, nag-enroll ako sa ibang course pa that time. Then, nakakuha mm. ko ng na client, and yung client na yun parang basic Amazon lang yung tinuro niya. Mm -hmm. I mean, yung training na yun, basic Amazon yung tinuro nila. Puro general? ano? Yes, puro general. Parang, doon ako nahihirapan paano ako mag-fix ng, na hindi nga ako marunong mag-flat file bago, bago ako mag apply <laughs> kay Ah, dito kaya. ka na natuto? Yes, so dito na lang po. Sabi ko nga, sabi ko talagang thankful talaga kay Coach Mariel kasi sobrang hands-on niya talaga. Talagang, mm -hmm turuan kanya talaga, ah, dito, ganyan, ganyan. As in talagang wala, heads up talaga ako kay... Actually, coach. like, in terms of flat file, there's very, like, only few lang talaga yes, na nag nagtuturo. Oo, kasi ano siya, medyo parang nakaka-overwhelm. Pag tinignan. Overwhelming, oo. Kung titignan mo lang. Ang daming, ang daming <laughs> coaches nung una nga. Alam mo, mm. na sabi ko nga, coach, alam mo ba nung una, naiyak-iyak ako sa mga ganitong trabaho. Parang ganyan. Kasi nung, nung una, parang Parang sabi ko ayoko ng client na may flat file ganyan. Iniiwasan ko pa. <laughs> Niwasan oh, o nga naman kasi kung kung titingnan mo talaga siya medyo overwhelming sa dami ng mga kailangan mong i-fill so, out. No? Oh. But in reality hindi naman talaga lahat kailangan mong i-fill out. Oo, dito ko na lang nalaman na hindi pala lahat ano um, kailangan i-fill out doon mm. sa flat file. So ayun nga po sabi ko nung natutunan ko na siya dito, parang gusto, gusto ko naman ngayon yung mga client na may flat file, may mga ganong task Oh, na... kasi mas doon ka sa kanila mas makakapag ano, makakapag-presyo. Oh. Why? Kasi there's only few clients mm. as well who can do flat file. That is oh. why pag pag VA ka na marunong mag-flat file, sobrang plus points yon para sa kan sa kanila special pag may mga malalaking account na maraming problema yeah, sabi ko na, yun yung parang naging pinaka edge dinan kasi sabi ko nung una din talaga sabi ko sobrang takot talaga parang mm -hmm. ganyan do sabi ko ma yung yung ibang task uh, madali siya para sa iba madali mo nang ano pero yung sa flat file talaga medyo uh, think of bit complicated siya kasi ano mas scared ka sa kanya kasi pag upload mo tapos may mm -hmm. error parang... error tapos hindi ka pamilyar sa mga error code Oo, yung eh, the hot. <laughs> una talaga mangyayak ngayak. Doon na. sasakit ang ulo mo. <laughs> Oo, oh, no, grabe. Nung una, nung una pa nga nung, nung time kasi na nag nag ano ako nag, nag -i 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 ako. Nakakuha ako ng client after a week yata. I, I, cannot remember. Pero hindi ako yung una nagkaroon ng client dito eh sa sa batch namin hindi ako yung yung pinakauna pero nung nagkaroon ako sunod-sunod din nagkaroon ako naging struggle ko yung flat file na yun kasi yung client na nakuha ko ano siya newbie account siya so mm -hmm. product launching ako <laughs> product launch ako so sasagutan ko yung flat file nung una nagmamagaling talaga ako sabi ko <laughs> na ako magtatanong kay coach Mariel ah, sagutan ko muna yung ano na nangyari ay wala <laughs> bottom point coach kailangan kita kailangan pa rin <laughs> Oo. Ah, kasi nung time na yun, parang multiple clients na ako. Hmm. Sa, nung after enrollment ko dito sa AAM. Nung time nga na yun, parang si coach na lang yung nagpipigil sa akin. Sabi kaya mo pa ba? Natutulog ka pa ba? Parang gano'n. <laughs> kasi, maraming... no, kasi, kasi nga ako rin, minsan nakikita ko rin sa GC, napapatanong oh. na ako, paano mo na ginagawa yun? Oo, oh, yun nga, kasi naka-outsource yung mga, yung mga, hmm. yung mga ano, yung mga major tasks ako gagawa. Pero yung major tasks kasi hindi naman siya lagi. So, minsan lang naman yung major task talaga na may gagawin ka talaga ng special task. Ganito, mm -hmm. naman siya lagi na ginagawa. So, doon ako nagkakaroon ng time para makakuha ng panibagong client. Tapos, akala nila, yung time pa nga na yun, parang time na yun, nakakatulog pa ako ng 8 hours per day, ganyan. Parang talaga? Hours per day yung tulog Ay, sabagay. bagay, naman yung ano? Yes, oo. Yung, sabi yung trabaho. Ko, yung trabaho kasi nakadelegate. Pag, pag ano lang naman sabi ko minsan lang naman talaga na mag-heads up sila na ah, ito kailangan eh ah, ito hindi pa nagagawa ito kailangan mm -hmm. ito parang ganyan so hindi talaga siya lagi so ang dami ko pantulog nung time na yun. pero so, naman, so, meron ka lang talagang ano no like yung well well trained na kasama din kung saan mo i-delegate -de so, yung ano, ano to, na baho? din sila parang um kasi sa yung mga yun kasi kasabay ko na nag uh, nag uh, nag na, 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 train -tra nung after ko mag-training basic amazon tinuroan ko sila. So, the basic uh, uh, checking ng monitoring nun, alam na nila. So, yung hindi lang nila alam yung pag-AAM AAM, kasi medyo talagang um, complicated sila. kaya ako hindi ko kayang ituro. <laughs> hindi ko kayang ituro yun. So, sabi ko, kaya ko siyang gawin pero hindi ko siya kayang ituro kasi complicated. Kung gusto nila, mag e sila. <laughs> totally, hindi ko siya kayang ituro kasi medyo ano siya, um, Ah uh, siguro pag ma maselan kasi pag nagkamali pwedeng magkaroon ng problem sa ano mm -hmm. sa account so ayokong uh, ako yung magtuturo sa kanila kaya sabi ko yung mga major tasks na lang yung gagawin ko parang gano'n Mhm. Mm yun yung naging ano namin, yung parang uh, separation of tasks namin. And uh -huh. so far naman, okay naman. Uh, wala naman naging problema. Actually, wala naman ako natanggal na client. Uh, yun isa lang. Yung pero, sa oras conflict. Retain ni clients sila lahat. Mm -mm. Pero I have one one question though. Like, mm -hmm. you started since July and, and like, how many clients? Have, I know you have multiple clients right now. Mm -hmm. But what's the, what's really the secret? Like, ano yung parang edge na pambala mo lagi sa ano sa sa kliyente when you when you negotiate with them? Ay kasi ah siguro ano uh, coach kasi na, nakikinig siguro ako kay Coach Mariel. I mean yung sing, every single na na sinasabi niya. Minsan pag nakikita niyo ako sa GC parang nag joke nagjojo joke around. Uh. Actually, technique 'yun parang I don't want to uh, people know na ah, itong taong to knowledgeable, parang gano'n. Ayoko nang gano'n. Parang, ang ginagawa ko, uh, parang bigla ko na lang silang papakitaan, ay, nakapag-close na naman ng client. <laughs> uh, ganyan. Parang gano'n, surprise ka na, ay, I mean, na-close na, na Sabi naman. Sabi nga nila, ikaw na lang lagi daw. Oo, yung ano, <laughs> yung time na yun. That's, nung, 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 nung na, yung ano nga, pinipigilan na nila ako mag-apply. Sabi <laughs> so, ko na na daw sila. Inaubos mo na eh. Parang ganun daw. So, nung ang naging ano kasi sabi ko nga coach, yung parang naging secret ko. Nakikinig ako kay Coach Mariel. Kahit yung parang akala nila nagjo-joke around ako, pero nakikinig ako. Mm. Nung sinabi kasi, kasi ang naging ano ko rin nung nung parang alam ko rin yung parang uh, kung paano ako matututo. Uh, ang ginawa ko, inulit-ulit ko yung mga videos before ako. Kaya sabi ko, hindi ako nauni yung una nagkaroon ng client dito. Eh. Kasi ako, um, nireview ko yung videos, ulit-ulit talaga. Parang inulit-ulit ko talaga siya. And one thing na naalala ko sa, na sinabi ni Coach Mariel, pag uh, nag-interview tapos uh, hindi mo na pinagsalita yung client, yung parang sinabi mo na lahat ng gusto niyang marinig. Okay. That's the secret. Oh, yun, yun, Oo, sabi. Kasi that that ano eh, kumbaga nilatag Alam, mo na ito, lahat. And gives, that gives that gives them an idea already na you have the knowledge. Ikaw na 'yun. <laughs> Oo. Sabi ko, yun yung yun yung ginawa ko. And meron pa nga one time coach na na interview ko ng client um parang um ang um, ay hindi ko sabihin yung offer. Kasi na lang. Keri <laughs> na lang. Ang offer ko niya ko kunyari na lang gintong offer nila sa akin ay ano 500 USD ganyan. 500 USD. Tapos after interview, nag-increase siya ng uh, 600 USD. Parang tinaasan oh, natin ng kunwari lang kunwari. Just Pero... because, uh, <laughs> <laughs> Just because uh during the interview hindi pa sila nagsasalita or hindi pa sila natatanong. Nasagot ko na yung tanong nila and mm. meron akong added parang added value pa ako na nabigay sa kanila. So how, how do you negotiate? Like you negotiate based on your value talaga like ganito yung rate ko or you let them first talk kung ano yung offer nila then you negotiate? Uh, actually inuuna ko muna na mag uh, mag uh, yung offer nila kasi winiwayin ko rin yung mga clients uh, kasi nung actually meron ako ng client coach ano lang siya hindi siya talaga totally malaki. pero um, pag inisip mo malaki rin pala siya parang gano mag example na lang ako like, pero hindi ito yung ano yung <laughs> niya tsunarin so, ang rate ko sa kanya is um uh, 500 USD. 500 lang tayo. Mm. 500 USD. Tapos, syempre, maliit yun pag sa AAM, di ba? As as AAM, maliit, maliit talaga siya. So, uh, parang dapat inunuko yung, ano, yung, yung offer. Yung offer. Oo. -huh. -uh. But the thing is, chineck ko yung trabaho. Chineck ko muna yung trabaho. Tapos, nakita ko, ay, 30 minutes lang to kayang, uh, I mean, 30 minutes ko lang to pala gagawin. Parang gano'n. Ginrab ko yung offer kasi sabi ko, hindi naman siya mag-consume sa akin ng malaking time. And also, parang, ano lang, uh, meron lang akong pang Shopee. Dagdag na rin yun. Diba? Diba? Ganyan. Kasi sabi ko, uh, hindi rin napupulit yung, kunyari, 500 USD. Parang gano'n. Nasa mga ano, around 25 din yun. 30. Oh, sabi ko na ano, tapos ang trabaho ko lang around 30 minutes a day. A day. Parang ganon. Pero talaga siya, sabi ko talaga doable siya na 30 minutes a day lang talaga. So, oh my God. Why <laughs> not, ba? di ba? <laughs> hindi naman ganon kalaki yung ano, hindi ka okay, so bigat so, yung responsibility. Ko, kung, kung hindi naman talaga ako talagang ma-stress sa kanya, mm hmm. sabi ko, uh, oh, sige, okay lang naman. Tapos ano, um, meron pa akong pang shopping, tsaka pang ano. <laughs> pang nagdag. Sabi, parang so ganun. there's actually one one very good point na na-mention mo kanina like in terms of how you were able to close multiple clients that I'd like to mention and highlight for everyone who's actually listening right now, yung paulit-ulit na panonood ng, ng video lessons until sa ma-capture mo talaga yung pinaka-sense ng lesson na natural yung knowledge. And then the moment that you talk to a client, that's the very key. Latag mo lahat. Like make them feel that you have the, the knowledge that can actually help them. And that's how yeah. you negotiate with them. Kumbaga, you are indirectly negotiating with them that this is my value. Mm -hmm. Parang parang ganon. Kasi uh, actually, ganon talaga yung nangyari. Sabi ko nga, minsan nga yung mga client na yun nahihiya pag binabaan nila yung offer nila sa akin. Kasi mm -hmm. talaga yung nahihiya. Lalo na pag the na alam nila na... I mean, kasi ako confident ako talaga pa ha, every time na nagsasalita ako. I mean, hindi ako, so, ako super fluent pero conversational hindi naman talaga talagang super barok naman yung english ko na ay mm -hmm. uh, na-deliver de ko yung gusto kong sabihin na ah uh, ikukuwento ko sa kanila ganito yung day-to-day -day basis ko ganito yung ginagawa ko ito yung mga ginagawa ko ganyan ganyan pag sila na mismo yung, yung para mahihiya mag-offer sa iyo pag uh, alam nila na marunong ka mm -hmm. kasi alam naman nila na na i mean siguro alam naman ng mga client kung magkano yung magkano yung um Ah, uh, magkano yung talaga yung uh, average na na sahod sa mga ganitong uh, mga ganitong uh, trabaho. Uh -huh. So sila na yung parang nag nag-a-adjust. Meron ako, yun nga yung one yung isang client ko na yun. Hindi siya ganoon kalaki, pero 30 minutes ko lang siya tinatrabaho. After a month nagbigay na siya ng raise. Agad. Because uh, nakita na, nakita na niya na yung value at saka yung trabaho na binigay ko. Sabi ko, uh -huh. parang ang sabi ko sa, sa kanya nung uh, during the interview, sabi ko, Uh, binigay niya yung ano niya na ito pa lang yung parang ito lang yung kaya parang ito pa lang yung kaya uh, ngayon kasi bago pa lang yung company. Pero sabi niya, pag uh, uh, moving forward, ganito, ganyan, okay naman yung ano, magre raise naman sila. Ibigay nila yung um, pinaka-rate ko. So, uh -uh. nag agree ako doon and syempre, pinakita ko din naman, hindi naman not only lang naman sa interview, during the work then, ginawa ko din siya na talagang talagang tinrabaho ko din siya. Uh, ako kasi coach, ang ginagawa ko sa mga client ko lagi akong over deliver. Yun yun dapat. Kasi sabi ko ayo uh, ako uh, sabi ko nga retain yung mga client ko, wala talaga natanggal, lahat sila retain. Ayoko nung kulang yung trabaho ko sa kanila. Kasi pag kulang madali nila tayo papalitan kasi freelancing to. That's actually that's delivery. actually right. And that's the main reason why nalagi ko sinasabi sa kanila like value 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 talaga kasi anytime kung hindi kanila like hindi satisfied sila sa iyo sa trabaho mo in terms of like let us say nag white lies ka ganito ganyan tapos hindi mo na justify yung pagdating sa aktwal na trabaho anytime pwede kang ano you know, pwede kang ikik, pwede kang mawalan ng ng kliyente kaya i would say na hindi mo siya pwedeng like sa ganitong klaseng trabaho na parang ibubudol-budol mo yung ano yung yung mm. kliyente kasi <laughs> moreover during the first day first oh, week yes pwede. But eventually eventually malalaman nila malalamat, malalaman niya yan kung hindi mo masustain yung Malanogkat. ano yung yung ganong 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 strategy kumbaga. Kaya maganda talaga like it it's always for me an advantage talaga like if there's someone who can really assist you, guide you mm -hmm. na sa yeah. mga ganitong bagay if you're just actually starting out. Although there's so many like free contents out there na pwede mong mapag-aralan oh. but the difference oh. is that palaki. Yeah, alam yung na napansin ko coach, uh, 'di ba? Syempre meron na yung mga YouTube ganyan, mm -hmm. meron mga content na ganyan. Hindi naman nila tinuturo talaga totally kung paano. Hindi. <laughs> uh, they just give you an idea. So sabi ko, ako talaga nung al alam ko na kasi sabi ko, alam ko na yung parang sabi ko nga parang a year pa after bago ako nag-enroll sa EEM kasi dilitik ko na lang kita na may AEM na pala sa Sandbox and mm -hmm. sandbox lang yung parang nakita ko na merong offer ng ganitong course. Sabi ko, Uh, yung mga content pala na nakikita natin talaga sa sa social media, idea lang, hindi talaga nila tinuturo yung talagang actual. Tip lang okay. talaga yon mm, mm Yes, sabi ko, wala talaga ako nakita na nagturo ng actual. Aside hey, ko, kay, Coach, Coach Mariel. Talagang <laughs> grabe, ah uh, talagang detailed magturo. Kung Solid. I mean, uh, within the span of three days, like the decompression of the data na ituturo niya sa'yo, like compact na compact talaga. Ayoko talaga. Does, do, doon pa ako naging sobrang confident kasi sabi ko, um, edge ko na yung may coach Mariel. <laughs> mm -hmm. uh, sabi, ko, kasi wala, ang hirap din sa Amazon, ako naka, kunyari, uh, AAM ka, tapos, wala ka matanungan kung paano mo gagawin. Paano yung mo... Yun, ang, yun actually ang, ang mahirap. Sunod na nun, tanggal ka na. <laughs> tanggal, uh oo. -oh. Tanggal yun, yung, yun yung risk niya. Ngayari. Unlike sa so, kung may, ma may mapagpatatanungan ka, okay, at so... least kung in case man na hindi mo alam, at least may masasandalan ka pa na Okay, masasave pa tong kliyente na to. <laughs> yes. Sabi ko, up until today, nagtatanong pa rin ako mm. kay Coach, paano yung ganito? Coach, saan makikita makikita? Hmm. Parang gano'n. May gano'n pa rin ako kay Coach Mariel kahit until today na sabi ko, medyo, ano, marami. Oh, kasi medyo broad ang account management. Like, the responsibilities is actually wide. And so, the main reason why as well kung bakit in demand and malaki yung sweldo niya, given na, you really have a good skill and knowledge to offer to, to your ano, uh, to your client. Yeah, mm -hmm. I would I would say na if if you wanna learn talaga sa mga ganitong klaseng scale account management, try like try to look for someone talaga who can really guide you na may solid knowledge about this talaga na may tuturo mo, may tuturo sa iyo na well constructed na from basic to ano, basic mm -hmm. to advanced versus uh, you know, ikaw looking for so many different YouTube channels out there na hindi naman well-constructed yung pagkakaturo, which is paguguluhan ka lang. Mas sasakit lang ang ulo mo kung ganun. <laughs> Baka okay, mag ka na lang. Balik ka na lang sa ka corporate. na lang. <laughs> ka na lang ibang ano naman, ibang-ibang skill. O kaya balik ka na lang sa corporate. para oh. Actually, uh, sabi ko sobrang, ako talaga, uh, believer ako sa mga course. Kasi, um, ah, uh, aside dun sa nagtuturo sila sa training, meron kang someone na talaga mapagtatanungan. Kaya sabi mm -hmm. ko, ah, uh, marami kasi yung mga friends ko, um, lagi nila sinasabi kasi nagbabayad ka dyan, parang gano'n. Mm -hmm parang na nanghinayam sila sa binabayad which is in fact the yung binayad natin sa course is parang investment investment natin sa sarili natin that's uh, that's actually that i uh, for me uh, that they should like always consider na it's it's an investment masasayang siguro siya if hindi mo talaga siya mo sasayangin mo kasi ikaw uh -oh. nasa sayo yun eh uh oh, Mabayad yeah. bayad ka tapos hindi ka magte take action yes mga but... parang bibili ka ng libro so, Babasahin. Hindi, mo, hindi mo naman babasahin or let's say binasa mo pero hindi mo naman in yung binasa mo. So parang parang ganun lang din yun. The difference is that kasi pag nag-enroll ka sa isang course, non-tangible siya. Para para ka lang din kasi bumili ng libro pag nag-enroll ka sa course. The difference lang is meron kang librong hinahawakan. And also coach, uh, to add you sa sinabi mo, na naano kasi na shortcut yung ano yung ano parang nakakat na yung parang uh, eto na ano pa yung dapat mong dadaanan pero syempre nakakat na yun dahil Ah uh, tinuturo na sayo din tinuturo sa na coming actually, from di, di, di. someone who has like solid almost a decade i guess 10 okay, years di, di. of experience di, di, di. <laughs> di ba parang sabi ko hindi lolo ko nga si coach minsan sabi ko para kang ano coach ah, naglalakad na google sabi ganoon parang Katatanong namin sayo wala, parang wala nang isip sinasagot mo na agad parang ganun siya parang pagka-click namin ng enter, lumabas na yung sagot, gano'n. Pero paano ba naman, 10 years? Sino ba naman <laughs> hindi mahasa dyan? Like, Oo nga, siguro nga, <laughs> Grabe, tapos sabi ko nga, nung time pa daw niya, wala pa yung mga ganitong mga courses-courses. Wala. O, sabi ko, ano, siya talaga yung... Kaya yeah, su- swerte nga mga ano ngayon eh. Uh, ito yung well, mas sabi ko, swerte yung mga, yung mga aspiring freelancers ngayon. Kasi panahon nung nagsimula ko dati back in 2017, wala ang masyadong nagtuturo talaga ng ng ano, ng ng ganito. Oo, oh, sabi ko nga, meron man nagtuturo pero be, very ano lang talaga like the lesson is very basic. Mm -hmm. Wala wala yung parang in-depth na knowledge talaga kasi hindi naman hindi naman kasi uso yung mga freelancing courses before. Mhm, mm yeah. Sa, sa Pilipinas. Ito lang no, parang ito lang ano nag nag ano pero sabi ko nga, kailangan din nila mag-choose kung kailangan kung anong course yung kukunin nila kasi mm -hmm. Um, and, hindi naman ako mag-badmouth. Hindi na lang magsasabi kung anong yung na ano ko. Kaya lang sabi ko, meron, eto yung lagi kong sinabi kay coach kasi yung mga after sale, wala na, yung parang after sale, hindi mo na sila nakakausap. Di na That's naglaro. actually the biggest problem. Majority ng mga ano. Yung mga courses. Mga courses. mm -hmm. Sabi ko nga kay coach, nag ako sa kanya. <laughs> Ay, coach, nag-replay ko pa rin kahit after na nung ano, tapos na yung yung course. I mean, yung, yung kahit, ano na. Kahit up until kahit sa batch one. Kaya nga sabi sa ko na rin siya, sobrang hands-on niya talaga. Mm -hmm. so, talagang parang lahat yata ng message doon sa GC na replyan niya. Sabi mm -hmm. kaya, ko, paano pa kayo nagagawa ni Coach? Minsan katata- natataka pa ako, tutulog pa ba si Coach? Oh, siya, <laughs> yun sa... nga, kayong ang dalawa, parehas kayo. <laughs> Oo, kami lagi nagtatagpo sa, ano, sa GC <laughs> Kaya sabi ko ano um ha sabr- sobrang na- ina-admire ko talaga si Coach Mariel. Sabi ko yung dedication din niya sa pagtuturo. Sobra. Mm -mm. so, kasi sabi ko kung yung sa yung mga yung mga ibang ay eh, hindi ko naman inaano pero sabi ko yun yung experience ko kasi sabi ko na after after training wala na hindi na magre-reply or mm -mm. that's the end mo. of the ano na conversation kumbaga. Parang sabi ko ay doon ko na ano na ay hindi pala iba pala iba pala yung ano iba pala yung dito parang ganoon. Kaya sabi ko sobrang nung after nga nun, parang sabi ko ah uh, parang gusto ko nag-give back din ako sa community pag ganoon kasi parang uh, yun nga yung ginawa ko kaya parang medyo nung mga naunang interviews niyo mga kay Rachel kay Lara na banggit yung name kasi sabi ko ang ginagawa ko naman, parang hinahelp ko si Coach Mariel na syempre ang dami na rin student na nagtatanong sa kanya so ay try uh, to... Actually, almost parang hindi niya nakinakaya sa sobrang dami. Kaya like, ma-reply. Kaya nga sabi ko, as much as possible na makakatulong ako kay Coach, tinatry ko. Na yun nga, tiyo, parang nung time kasi na yun, um, walang experience yung dalawa and talagang mm -hmm. Uh, hinab ko din sila na uh, ganito yung task na ginagawa ko, ganito yung ginagawa, ganito sinosolve yung mga problem, ganyan. So at least kasi, nababawasan yung ano niya, na sayo siya, sana yung sasagot. Oo, kasi nung time kasi na yun, ang alam ko ang policy ni Coach Mariel, pag wala ka pang client, hindi ka pa pwede magpa-consultation. Kasi uh -huh. parang ina niya na magpa-consultation ka, tapos wala ka pang, parang ano, ayaw niya o, parang ko, oh, masasayang oh, masasayang na. Wala ka pa naman client. Uh, although may Hindi, questions. Hindi mo ma-apply. Sa GC, ganyan, ganyan. Pero pagdating ng ano, client, uh, ang lagi niya sinasabi sa amin, uh, i-close niyo muna yung interview, then after, uh, siya na yung bahala. Parang gano'n. So, mm -hmm. parang nung time kasi na yun, yung dalawa is parang super two, totally newbie pa sila sa... Eh, I mean, I don't know kung um, totally newbie sila sa pag-AAM. Pero um, wala pa silang client nung time na yun. Parang tinuturo ko sila nila ano, na ganito yung day-to-day -day basis sa client. Mm -hmm. So parang uh, nabawasan... Nag-zoom call kayo? O, or, or oh, nag-zoom call kami sa... Nag-zoom call kami ng coach pero yung zoom namin hindi. At kami premium. Putol-putol. <laughs> Cut-cut <-cat laughs> <Putul -putul. coming. laughs> <-cat laughs> kami 30 minutes. So, ayun. Um, tapos balik lang uli. And mm -mm. Nakitawa naman kasi uh, makikita mo na nakita ko naman kasi sa kanila talaga nung time na tinuturuan ko din sila na oh ganito ganyan ganito ganyan. Gusto din nila kasi sila minsan okay oh, lang yung zoom natin yung ganyan. Talaga na gusto nilang matuto, magka-client. Kaya nung meron pa nga yung time na parang sobrang nalulum. At doon ko na, na experience Alam mo yun ba yung coach na kasabay na pag gusto mo nang bumigay, doon palang ibibigay? Meron sa ano, yung iba? Oo, yung parang parang gusto mo nang bumigay, parang gusto mo nang mag-give up, ganyan. Mm. pa lang ibibigay na God, parang gano'n. So, do, nung time kasi na yun, yung dalawa, parang gi- nag-give nag up na sila kasi wala pa silang nagiging client. Pero, parang, pero merong dumating. Almost a month na. Tapos after, nung parang yung na, na, naramdaman nila yung parang gusto na nila mag-give up, bigla silang ka-client. yes, <laughs> <laughs> parang, so parang okay. ano lang din yan eh, pag hinahanap mo, ayaw magpakita yung isang bagay. <laughs> <laughs> pag di mo na siya hinahanap, tsaka mo pa nakikita, andito lang pala. Oo, <laughs> grabe. <laughs> Grabe nga yun, sabi ko, um, akala ko talaga mag, mag ayun ay parang, syempre parang, wala, parang na, na, ano na sila, hmm. parang nalilobo na. Nawawalan ng pag-asa. Nawawala ng pag-asa, pag tapos bigla nagkaroon ng client. Eh. Ano, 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 nangyari? Like, nag-apply-apply nag apply lang din sila? Nag-apply pa rin sila, kaya lang parang wala silang, nako, na, walang nako-close na interview, parang hmm. gano'n. So, ano, meron, meron silang binago sa approach nila or Uh, actually, hindi ko na tanong kung ano yung binago nila sa approach na. Pero ngayon, alam ko, multiple client na rin si Rachel eh. Yung pinakaunang na interview Ay, oo, yes. Multiple client na sobrang sabi ko, uy, grabe, parang nang, parang yung parang naglulok back kami. <laughs> Ay, uh, na, na, parang grabe, no? Parang nang simula, parang wala, parang ganito. Yeah, That, that's actually, that's actually the beauty of it na, na even if like you really have like totally zero knowledge, you're still trying to learn. Oh, kaya it's, it's not really impossible talaga na, ano, kung kung desidido mm -hmm. ka lang talaga na. Eh sabi ko nasa para tao ano, na eh? lang talaga. Actually sa community ngayon sa AAM coach, sabi ko grabe din kasi magtutulungan hmm. din, magtanong ka din may sasagot din may talaga. May o sabi ko, uh, siguro kung hindi agad makasagot si Coach Maril, mayroon at mayroon sumasagot doon na talagang ano, sabi ko, ang ganda, doon, doon ako na-amaze na doon sa community ng AAM dito, talagang hindi siya nawala. Kasi minsan after after training, wala na, no? wala na sumasagot. Hmm. Siya nang active sa GC, ganyan. Tapos na. At <laughs> no? parang <laughs> Di, yun nga, mag De, yung mag maganda sa inyo sa GC is like, ano siya, like the, the energy is super alive talaga nagtutulungan. So, Pag may nakakuha ng isang kliyente, happy mm, lahat. Happy. Maga, parang ganun lang. Parang oh. So, challenge din yung iba. Minsan nga sabi ko na mimit ko na rin yung na, parang close ko na yung mga ibang batch parang ganyan mm. kasi nakakatawa. Ayun nga kasi nasa isang ano lang kayo, GC. So, so, nakakatawa din sabi ko kasi talagang um yung community around AA. Mm. Sabi ko sobra talagang um Parang mapupush so, ka din na... Sa inyo ba yung ano, ma'am? Kayo ni nila, Sir Carl? Yes, yung... Ah, uh, okay. <laughs> kayo yung makikita soon. Yeah. Ano, uh, October. Ah, uh, neto, etong uh, dadating na no October kasi um, alam ko may uh, event sila sa October na in-invite ka. May tapos sabi ko, ah, oh, sige, po, kung ano, free kayo, punta rin kayo dito. Parang ganyan. Mm -hmm. So, ayun po. So, ah, sana. Okay, okay. Sana the t-shirt uh, is actually coming. We'll probably send it Bye. Wow. Kung <laughs> ako ma- bukas. pa yeah, DC namin. <laughs> yeah, thank you so much, coach. Grabe, nakaka- <laughs> nakakaano naka nga. Sabi ko nga, um, sana soon, ano, syempre, ma namin kayo ni Coach Mariel, syempre kayo, coach. Tsaka grabe, sabi ko, parang gusto ko pumunta Gusto ko rin yung, makita yung office. <laughs> oh naman, why not? <laughs> I mean, Ay, who knows? Maka, ano, sabi, no, no, so baka ano, yeah, no. Congrats, maligaw kami dyan sa, ano, sa, sa Maynila. Ay, uh, nga, sige coach, I invite you <laughs> <laughs> Si Coach Mariel kasi malapit lang nasa ano. Lagi yeah, laging nasa Baguio, pupunta ng Baguio. Ay, oo nga, lagi na sa ano yun eh. nasa, nasa Labas. labas. <laughs> uh, gusto niya yun pag weekend, tinanong nga, niya kami pag pagana pag Saturday, Sunday, wala mo ng usap-usap. <laughs> oo, yes, para pang-ano, pang, pang-detoxify ng. Oo. Grabe <laughs> din yung work din kasi niya, kaya sabi ko Parang, na sabi ko, siguro wala pa rin ako sa half nung trabaho ni Coach Mariel. Pero yung pagod, meron ako nung parang gano'n. Sabi ko, mm -mm. yung pagod the whole week. After... Oo, oh, kaya kailangan, ta even ako, like, although sa, sa ngayon, medyo loaded talaga ako. Even Saturday, Sunday, nagtatrabaho ko. Pero as much as possible talaga, leave this Saturday and Sunday para sa sarili mo. Yes. Uh, yun mm. na rin yung ginagawa ko ngayon, Coach. Sabi ko, yung Saturday and Sunday talaga, no work. Mm -hmm. <laughs> rest. Rest talaga ako ng Saturday Sunday. Kasi sabi ko, yung the whole week nga talaga may yung trabaho naman natin talaga iba din talaga lalo na pag ang dami mong hinahandle, 'di ba? Mm, mm Pero okay okay na rin 'yon kasi if if it's giving you the good amount uh, of Actually, hindi ako parang yung sabi ko na <laughs> nag-AAM -e ako coach. Hindi ako nakaramdam na ng pagod uh, during the Mondays to Fridays. Kaya hindi ako naka... Kasi sabi ko, feeling ko na i-enjoy ko siya. Na gusto ko yung ginagawa ko. Kaya parang gusto ko natutunan. Mm. Yun yung maganda. Kasi sa feeling ko na parang na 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 ako, parang na na, na enjoy pa ako na parang mas gusto ko pang matuto kay Amazon kasi sabi ko ang dami pa pala akong hindi alam. Kasi nung una kala ko ang dami ko nang alam pero parang marami pa pa rin pala akong malalaman. Marami kasi from time to time laging may update ito ganyan. Update. Yeah, yung... So, kailangan mong humabol. Kaya nga sabi ko dapat dito pala eh uh, time to time nagaano ka rin, um parang inaaral mo pa rin siya. E, parang hindi ka mag-stop na yun na lang yung alam mo. Parang mm -hmm. madami pa talagang matututunan at matututunan pa uh, in the future kasi in the future. so uh, oh, grabe. Me kinaganda niya. The more you learn, the more you literally you make money. Yeah. Sabi ko nga although hindi siya yung katulad nung sa mga creatives kasi sa creatives talaga eh uh, uh ang tawag dito, um, starting rate nila medyo malaki. Pero parang sabi ko, um, dito pag ano talaga, the longer you ano you learn talaga the things, mm -hmm. ano, lalaki at lalaki. And, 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 ito yung klase ng skill na pang long term talaga na kliyente. So, hindi practice. siya yung parang lulubog lilitaw na type mm -hmm. of ano. Oo, yung parang hindi siya nag-private base. mm -hmm. so, talagang uh, maintain ng client dito. Sabi ko, napatunayan ko naman na, sabi ko, retain uh, retaini lahat ng client, wala naman natanggal. Kasi sabi ko, hindi naman sila mag-stop na, na kumita na ako ng ganito, tapos na tayo, hindi naman ganito. Mm -mm. Kasi sabi ko, continuous yung earning nila. Eh. So, mm -mm. yung work, continuous din. Continuous And, din. Pa, sabi ko nga, nag yung, yung isang client ko nga, coach, na, na yung sabi ko, ano, um, ito lang din yung sa EAM ko nakuha. Dati mag-isa lang ako, ngayon dumadami na kami, dalawa na kami, tapos mag-hiring na naman sila ng panibago. Parang lumalaki yung team. Hmm. Sabi, nag-grow yung, yung company. So sabi ko, hindi parang ang dami pa rin talagang client na, hindi naman ko sa kunyari sa isang client, isang VA lang eh. Minsan multiple VAs kayo diyan, dami sa sa ano, sa isang isang client lang. You, eh. so naiisip ko, nga and, ang dami pa talagang client. So, sabi Marami. Ko, I mean, Amazon, yeah. imagine Amazon.com pa lang ha. There are like literally millions and millions of sellers. Yes, oo. Sabi ko parang hindi ka na talaga... Kasi yung iba isipin, saturated din. Dami niya hindi. na din nag naisip nila, ganun. Sabi ko, hindi napakarami pang client. Siguro saturated siya in a sense na maybe because you are in a circle na kung saan saturated siya. Like let us say you are only looking uh uh an an amazon account management job post sa soelj lang but not exploring the other area where you can find clients sobrang dami pa oo oh, oh. sobrang dami sabi ko nga hindi talaga siya nauubos or hindi ka hindi ka mauubusan ng clients talaga most especially ko, if you have the the solid knowledge as what yeah. coach Mariel is actually teaching you guys like nga yeah, sabi ko grabe dapat talaga kasi hindi naman ah uh, mahirap ka rin talaga makapasok dito nang wala kang knowledge. Ang hirap. Sa so, oh. anthropologist pa lang, tanungin ka, baka, baka sabihin mo, ayoko na. Para Technical questions? Diba? Mm -hmm. Sabi ko, eh, lalo na pag nag-technical question pa yung tanong, edi eh, di wala ka na daw. So, dapat talaga, Prepare ay, aralin, ka, aralin mo rin. Mm -hmm. Sabi ko, hindi yung, kasi minsan talaga ang dami ta ang dami ko na nakikita ay I mean, na, eh, na, na, nakikilala na parang sinasabi nila mm -hmm. ang mahal ang mahal daw ng course parang gano'n. Which well, is, totally naisip ko yung yung price na yun. Ang dami na nabalik sa akin. Sobra-sobra. Sabi, ko sobra. So, so, parang, yun nga. Magigi, mag, actually, magiging mahal lang naman siya if iisipin mo na gusto mong bawiin agad yung investment na yun. Kasi kung mamadaliin mo siya, you, kasi mm -hmm. yun, parang yun yung nasa isip eh. Like, if I will invest this right now, products. will I get it back after few weeks mm -hmm. agad? Yeah, actually hindi siya ganoon. Uh, hindi siya nagagana nag work dito sa freelancing. Hindi uh -huh. siya agad. Pero sabi ko, pero pag sabi ko nga na master mo yung pag EEM, grabe, sobra. Ina- sobra. Mo, lang naman yung ano, investment mo sa yeah, uh, sabi sa, ko course. Ko. sabi course. <laughs> ano ito? Nagkukuwento rin ako ko, sabi ko kasi <laughs> nakita ko simula noon. <laughs> Wala nang nung... ilang-ilang ilang fold na. Hundred 100 uh -huh. times. <laughs> Basta ano um um sabi ko na, uh, na basa. <laughs> <lang>. <laughs> sabi ko hindi ko masabi. Basta ano, um, sobra, sobrang naging thankful talaga ako sa course. Sobrang ang dami talaga. Mm -hmm. Kasi sabi ko ng time na hindi pa ako nag enter ng course. Ang alam ko lang sa, ang, ang client ko kasi coach, malaking company yung bago ko mag uh, magi malaking company siya pero sabi ko ang um, tanong din pala pag sa malaking company ka agad na punta kasi ang task noon um naka-delegate na ito lang yung task mo so yung knowledge mo ito lang hanggang dito Stick lang at lang so, mm -hmm. ito na lang yung knowledge mo wala kang ibang matututunan which is sabi ko yun yung naging ano parang naging fuel sa akin na kailangan ko mag-enroll kasi sabi ko ako gustong-gusto ko talaga si Amazon kaya lang wala nga akong matanungan, wala akong masa, ma na paano to, paano ganyan. Parang mm -hmm. alam ko, mismo stranded inventory, hindi ko alam siya kung paano isolve. isolve. Parang, mm -hmm. So sabi ko, sobrang naging helpful talaga nung coach, any eh, coach Mariel sa akin and yung course kasi uh, mas naging deeper yung understanding ko kay Amazon. So sabi ko nga ngayon, parang minsan confident na ako, nakikialam na ako ng Nakakaw, <laughs> itong client ko. Tapos mm ko na hindi ko na sinasabi sa kanya, oh, may problema sa ganito. Sinosolve ko na lang agad, parang ganun. So, sabi so ko, by, by, ano talaga, no? Like, iba, malamang talaga yung may, may alam. Yeah, sobra. Malaki, kasi, malaki okay, difference. Malaki, kasi sabi ko, yun yung talaga yung naging ano ko nga, coach. Kasi remember yung sabi ko sa'yo kanina, nag-video editing ako. Tapos wala akong knowledge doon. Nawala yung hmm. client. And ayun yung ina-avoid ko. Kasi parang ayoko naman din. Oo, kasi alam mo na pwede mangyari. Oo, sabi ko magpapalit na naman ako ng client. Di parang pagpapakikisama muna naman 'yun. Kasi mm -hmm. sabi ko, iba-ibang client, iba-ibang ugali, iba-iba 'yung ano niyan, 'yung parang magiging ano mo 'yang approach, approach mo sa approach, oo. Sabi Pero mismo ikaw na patunayan mo 'di ba na once yeah, may knowledge ka, prepared ka, the retention of, of the client is actually high. Mm. -hmm. Kasi sabi ko, ma mawawalan na lang 'yung pag-ayon niya na mag Amazon. 'Yun lang, oo. Either <laughs> ayon niya na mag-Amazon yung... or just simply just maybe like palugi na siguro ana ganoon mm -hmm. pero sabi ko um sabi ko nga malabo siya malulugi kung talagang nag ka sa talagang mm. -hmm. <laughs> kasi ay isosolve mo na yung problem para bago pa malugi bibigyan mo na siya ng solution eh. solution mm -hmm. oh kasi sabi ko nung yun yung na- naisip ko sa yung naging unang client ko dito sa AAM ano siya um uh, new yung new, new yung account niya talagang hindi sa talaga totally malaki yung sale So, lumaki lang yung sale. Parang, hindi ko naman sinasabing sa akin, pero parang... At least naging part ka. Part of, uh, part of that, parang uh, nung na-help ko si client, lumaki yung sale yung ganyan. Mm -hmm. So, sabi ko, um, mag- magkakaroon talaga ng retention na lang yun. Tsaka si, ay, uh, for sure naman sila client, ayaw din nilang palit-palit ng VE kasi pali- Another ito, ano yun. Mm -mm. Parang, si, magiging ano, pagod lang din sa kanila, magiging burden sa kanila yung magpapalit-palit ng VE. kasi mm -hmm. Kaya sabi ko sa kanila, sabi ko nga, as much as possible, dapat alagaan mo din yung mga client mo eh. So sabi mm, ko nga, mm eh, doon ako, doon, ako, doon ko naisip na kailangan over-deliver ako kay client. Hindi pwedeng, ito lang, ito lang, parang ganyan. Uh -huh. Pwedeng, ito, ito, ganyan. Kasi do doon papasok yung ano, satisfaction equals retention yan. Yes, oo. Tapos bonus na lang yung mga, ano nila, increase. <laughs> increase. Yung mga, eh, may meron kakilala, na, kakilala na, ah, uh, satisfied ang kliyente. Ano mo ginagawa? Pinapadala ng MacBook, oo. laptop. Ko, yung mga ibang kaibigan, iba, pero hindi ko pa na-experience. Hindi <laughs> ko na-experience eh. Pero sana. Eh. <laughs> pero sana. <laughs> pero, pero, iba pero, pa rin. Oh, although, although, although may pambili, pero iba pa rin talaga yung oo, yung syempre, bigay. Ang <laughs> <laughs> Online ngayon, ano siya, generous siya. Ano siya, um, nagbigay siya ng mga bonuses, ganyan. Mm -hmm. May yung sabi, maganda. Ko, oo, sabi ko meron siyang bonus, may pal paliw credits, ganyan. Kasi okay. sabi ko, yung pala na-experience ng gano'n. Kasi yung lahat na naging clients ko on the past, parang ano sila, parang work-work ka sa kanila, ganyan. Pero pag nag ka, wala siyempre, walang, walang bayad. walang bayad, oo. So, pero uh. meron kang uh, leave live credits. Tapos yung parang, magandang kliyente, like you, although hindi naman lahat, pero still, pag nakahanap ka ng ganyang kliyente, maganda okay. yun kasi they acknowledge. Merong ibang acknowledge ng mga holidays sa ano sa Pilipinas. Oh. They will still ano pay you well having and give... Meron, um, meron na ako, coach, ano naman, nagbibigay siya ng 13 months. Mm -mm. Then, um, alawa, ano yung net? Allowance, parang ganun, mm -hmm. ganun ko. Sabi ko, ngayon wala na experience na nag-AAM ako. Sabi ko, ay, ganito pala sa AA. Yes, meron. previous previous client ko, oh, gano'n din. Meron, meron kami mga bonuses, 13th month. They acknowledge the 13th month, which is, yung principle din kasi nila is they respect the ano din para ma-retain nila yung ano nang ng, yung yung VA and at the same time yung quality ng work is trabahuin talaga na quality talaga. Kasi yes. pag pagpapatayin mo yung yung VA sa sa sweldo, papatayin din niyan yung trabaho mo. Yes, oo. So, parang ganoon nga lang sabi ko, pag inalagaan kani, pag inalagaan mo sila, alagaan ka lang din nila. oh, ganun lang simple. Sabi ko ano lang naman yun, parang um, give and take lang kumbaga. Give and take. Sabi mm. ko, um, sabi ko kahit sa ang bagay parang ganoon naman din. Sabi ko, give and take lang pag uh, binigyan ka magbigay ka rin, ganoon. Mm -mm. Kaya yun yung ano na, ikinaganda niya. Kaya kaya lagi ko sinasabi uh, yung sa mga previous interview ko na Amazon account management is actually one of the best VA skill that you can learn given na bibigyan mo lang talaga siya ng time na aralin. Kasi hindi talaga siya madalian na pag-aralin mo siya ng one week, agad-agad magiging expert ka. No. Yes, it takes a little bit time to learn, but it's actually worth it. Mm-hmm. sobra and also yung mga ibang um services na i mean ibang service ang laki din ng i mean ang tasan tingin nila pag Amazon V. yes kasi sa uh, specifically know, for, for for ano for account account management kasi merong Amazon mm -hmm. VA na parang general ano lang yung parang, o oh, yeah. oh, ano ka uh, ano lang yung ginagawa mo parang oh, mo. oh parang side side ano ka lang yun lang pag, din na naman kasi nung nung syempre meron na ako mga friends na ibang ibang services nila. Uh -huh. Then parang an, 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 up talaga nila 'yung pag Amazon VA kasi first thing, ang hirap pumasok sa pag Amazon VA pag wala ka talagang knowledge. Sobra. Kaya masabi sabi ko, kailangan H dito... hindi dito... uobra 'yung pabudol-budol na na conversation. Kasi may <laughs> technical questions talaga. Oo. Uh -huh. Na kailangan mong sagutin. <laughs> As pag hindi wala, ligwa ka talaga. Oh, pag ligwa ka agad. Pala, wala ka na. mm uh -huh. Kaya nga sabi ko uh, sabi ko ah uh, nung mga ano ako nung mga grade school, mga bata bata yung mga ba yung mga high school din. Hindi ako nagkaka yung parang hindi ako na yung parang hindi ako na yung hindi ako favorite yung mga ganyan kasi hindi ako uh -huh. yung parang magaling. pero hindi, nung... hindi top nung nag-Amazon VA ako, parang ganyan. Parang doon ko na experience nung no? parang laging na na na, na ko like ko. Excel. Call, <laughs> yung, oh, yung parang ikaw yung, na, yung sa ano, sa ganyan. Parang ganyan. Kaya doon ko siya siguro uh, one thing din yun na naging factor kaya naging sobrang na-inlove ako sa pag-Amazon uh, account management kasi parang na na ano ko yung parang na praise ka kasi ang uh, actually masarap sa feeling yung parang nasasabihin ka na magaling ka ganyan mm -mm. Siyempre, especially pag pinagtrabahoan mo talaga. Like, you Oo. know what you're, doing. Na. Diba? Especially kaya, pag galing sa kliyente. Yeah, <laughs> sabi ko. Nakaka-ano nakaka, nakaka, nakaka ano siya. Nak mm, Nakamotivate. siya na magtrabaho ka pa ng mm. mas, ano, mas, ma, mas magal, maganda, mas magaling, parang ganyan. Kasi sab, parang sa kanila na nagsabi na maganda yung trabaho mo, parang... Mm. Yun, kasi pag sinasabi nila na okay yung trabaho mo, maganda yung trabaho mo, parang napapraise ka na ganyan, parang dun mo lalo pang ginagalingan. So, True. So, so parang lagi na excited na pumasok oi parang Kahit ano, simple like, words lang yan uh, rewards from from the client na parang recognition mm -hmm. it actually like somehow boost the you know mm -hmm. yung yung isang VA na magtrabaho ng mas maayos when you recognize them the right way Yeah yeah, sabi ko nga ah, doon ko na talaga na enjoy yung yung pagiging ano ah uh, uh, free uh, freelancer ko. Actually coach, parang minsan nga uh, parang naiisip nila sobrang ah, laki naman ng kinikita mo, ganito ganyan. Parang nagiging added lang naman siya doon sa mga ginagawa ko. Hmm. Sabi ko, ina enjoy ko yung ginagawa ko. Um hindi naman laging after uh, uh, after ano ka lang uh, after salary yung ganyan, parang ganyan. that's, talaga, that's, that's actually the first thing. Kailangan mo talaga siyang i-love yung ano, yung trabaho. Yeah. Why? Kasi when you love the work when when you become an expert to that kasi alam mo yan the profit salary revenue ROI it will just follow. Yeah so, so you I focus don't... on giving value sa isang kliyente. That's that's the very first thing that I could highly advise for someone who's actually watching right now. Focus okay. on giving value first and the the salary na in a six digit per month it it will actually follow. Yeah, sabi ko nga akala akala nila lang nila na ano, uh, mas nai-enjoy ko yung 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 ano, yung kita. Actually, mm, -mm. enjoy ko no. yung trabaho. Merong merong ano 'yan, merong merong katumbas yung kita na 'yan, to ano. Oo, sabi ko parang ano na lang siya, para nagiging bonus siya. Although bonus. sabi ko, kailan talaga natin ng salary kasi syempre yun naman yung magiging fuel natin para mabuhay tayo everyday. Pero yung ta, yung trabaho actually sobrang enjoy ko. Mm -mm. gusto ko yung pag ginagawa ko um parang ah uh, nagiging ano na lang siya sa akin, parang, um, yung parang nagiging day-to-day -day basis siya na um, excited ako lang. hindi, yung, yung parang hindi naman nawala yung excitement ko na papasok na naman ako sa trabaho, ganyan. yun, yun, yun yung maganda. Uh, so, na -excite, excited pa rin ako everyday na ah uh, gagawa na naman ako sa client. Yun ito. Mm -mm. Parang -hmm. And there's okay. more client to come, I believe. Gusto <laughs> ko nga coach, kaya lang nahirapan ako sa... Hindi na kaya. <laughs> so, ng ano yung oras ko, I was thinking na, na nababangkit ko kay kay coach Mariel sabi ko coach mag agency na kaya pwede actually pwede I was thinking Why not? I, I, was thinking coach kaya parang ini, uh, iniisip ko pa yung process kung paano sabi ko aralin ko rin yung um, process yung paano may, may mga courses na nag-offer about agency management o yung pag-build mm -hmm. ng agency I forgot lang the name of the, the course but there is ya yeah, sabi ko nga, naisip ko na ngayon kasi sabi ko, coach, maggana na kaya ako, mag-agency. Sabi ko, parang mga mag-graduate ng AAM, pasok mo pa na lang sa Oo. Oh, kasi <laughs> ko, ikaw yung magtuturo, wala na akong paproblemahin. Wala na sabi... po problemahin kasi diretso na. Training, training ng mga ano, mm -hmm. ng mga, ng mga. Tapos ikaw mga... sa ano, client acquisition. Oo, oh, sabi How's ko ka? nga, parang gano'n na lang yung gusto kong gawin. Sabi ko, although na-enjoy ko yung work, pero na-enjoy ko rin yung nag-close ka ng client, ganyan. Sobra. The, di ano, the, the satisfaction. <laughs> nung pag makapag-close ka ng kliyente ng sunod-sunod, it's actually addicting. Yun nga. Doon nga ako na Doon yung time na pinipigilan na nila ako sa uh -huh. GC na tama na daw. Na. <laughs> actually, nasubukan ko yan. Like, sinubukan ko dati mag-multiple mag client na pag nako-close mo ng, like when you get the right strategy na makonvince <laughs> sila na maklose yung deal, yung tamang approach mo. Mm -hmm addict addiction, Ay. like, ma-addict ka dala na mag-close -mag ng kliyente. Pero so, yun na nga, it, it takes a lot of knowledge and and confidence para magawa mo yun. Hmm. Kasi sabi ko, hindi ka naman pwede. Actually, nung una, yung sabi ko nga, yung first two interviews ko, na nag- after AAM, Mm-mm. fail siya. Kasi sabi ko, alam ko na mag-fail, pero ako kasi yung, dahil man ako, hindi na ako takot sa re rejection. Kasi Sanay sabi na. <laughs> ko, uh, parang ganun coach, kasi ano, um, talagang Apply ako na apply. Hindi ako yung nag-stop ng, ano, ng ng application. Uh -huh. So, after yun talagang straight yung application ko, parang dalawang interview na na-fail after nung training. So, how do you feel about it? Um, wala. Normal lang. <laughs> hindi ko siya, hindi ko siya dinidibdib. Ina-assess yeah. ko sa sarili ko kung alin yung, saan ako nagkamali. Then after, erere, ano niya, parang ererecreate ko. Uh -huh then pag nagfail recreate ulit that's actually a, a good I'm ano that's actually a good practice para sa mga nakikinig especially sa mga kasama mo na nasa ano mm -hmm. nasa AAM na wag dibdibin you know what what i did before nung nagsisimula ako same lang din hindi ko dinibdib pero ginawa ko ni record ko yung call for for my personal ano personal okay. reference ko tapos papakinggan ko ulit sana ako nagkamali sabi, na part sabi ko nga yun nga din yung ginawa ko tapos kasi ang ang ang, ang nakikita ko lang din na nagiging problem sa iba Takot silang mag-reject. Takot, mag takot silang mag-apply. Sila mag-apply. Kasi takot sila ma-reject. Ayaw nila ng rejection na parang gusto nila pag-shoot nila, pagpasa nila ng resume. Shoot agad. O, oh, hindi naman, actually, <laughs> hindi ganun. Sabi ko, kailangan mo dumaan sa rejection para makuha mo yung formula. Kasi pag mm -hmm. nakuha yung formula, dire-diretso naman. dire rejection na. Mm -hmm. Kasi alam mo na yung, ano, yun, yung, sabi ko nga, nung nakuha ko yung isa, after nung training na yun, yung, after nung two rejection ko, nakuha ko yung sa pangatlo. Then tiningnan ko um kung ano yung yung nag-work, then mm -mm. in hmm inilipat ko. Doon lang naman ulit. ulit. Doon na ulit, ulit-ulitin na lang. Basta so, makuha sab... mo lang yung tamang timpla. Mm-hmm. Tamang kiliti Ang talagang matakot sa rejection kasi Kaya sinasabi, ko, <laughs> sinasabi ko sa kanila, so what kung ma-reject ka? Kakainin ka ba? O ganito ganyan. Ako like, ang iniisip ko doon, <laughs> 'di ba? Ba reject ako ngayon? Hindi naman na kami magkikita ulit. Hindi naman, ayun nga ang point. Like after the rejection, that's it. Like like guguluhin ka pa ba niya meron bang ano. magmumutya sa yo or ganito kasi <laughs> ano sabi ko tapos na sabi ko kasi kung -reject ka ko reject up na yon hindi na kami magkikita uli sabi ko uh, wala na parang parang ang, ang iniisip ko noon uh, dalawa kasi iniisip ko noon hindi na kami magkikita uli tapos sabi ko yung pangalawa naman huling kita, uh, ano ano na to pa eto na yung chance yung parang uh, either na magkikita pa kami uli or eto na yung hindi na kami makikita uli so ibibigay ko na rin lahat parang ganoon uh -hmm. So parang doon ko kailan ko ibigay yung lahat kasi parang ito lang yung chance na pwedeng magkita pa kami uli or hindi na kami magkita. Parang ganun. mm ganoon. -hmm. Parang parang hindi na ako nag uh, nag turn back, parang lahat binibigay ko na pag pagdating ng interview. Kaya yung yung talagang inaral ko din talagang mabuti ilang beses kong pinaulit-ulit yan na yung videos na At first na ano ano, ano how, how, did you feel like when uh, when you watch the the lesson the video when you listen to ano to coach Mariel the first time um how did you feel about it like mahirap or nag nung absorb uh, uh, hindi ko alam kung para para ako kami na. pero nung una ko syempre hindi ko uh, na na, -may na -absorb ako pero hindi lahat mm uh -uh. So sabi ko kaya mo siya kailang ulit-ulitin para ma-absorb. Hindi kasi hindi kunyari sa 100%, ah uh, ten 10% na 'yung ma-absorb mo, So ulitin mo siya para makuha mo yung pang another 10% para uh -huh. maging 30%. eh ulitin mo pa siya para maging 30 hanggang makuha mo yung buong 100%. Na, that's a, that's actually right. Ano which ka? is normal na hindi mo siya ma-absorb agad the first time. Uh -oh. Majority of the people unless kung super bright ka talaga na tao na may talaga. ano ka photographic memory or something. You can yes. remember everything na sinasabi agad. Pero in, in in general ako when I started sa sa Amazon PPC career ko Mm -hmm. Same thing. Hindi ko na agad. Then I just rewatch, rewatch, relearn, relearn, relearn. Until sa naging natural siya sa isip ko. mm -hmm. Doon ako mas naging ano. Pag, confident, doon, pag nung naging confident na ako sa knowledge ko, then I started to look for a client kasi I can confidently answer the questions na. Yes. Oh. So, kasi naalala ko din talaga yun. Kasi ang sabi sa amin ni Coach Mariel, 10 times yung panoorin yung course. mm -hmm. Which is, ginawa ko siya, pero hindi lang 10 times. Kasi sabi ko, ano, <laughs> maano na rin ako na yun. Eh, parang, sabi ko parang kailangan na rin mag... Hindi naman ako nagmadali, pero sabi ko, uh, gusto ko na rin magka client So, mm -hmm. try ako mag-apply. So, nag-fail yung ganyan. Tapos, tuloy pero, lang... Pero ang, pero ang binalik niya sobrang-sobra, di ba? Like, yes, so, pinanood mo siya ng 15 times, 20 times maybe, but... Yeah. That's, that's so, the thing. Ang binalik ako, niya is... Sobra-sobra naman. Sobra-sobra. Sobra-sobra. Well, hindi ko na... Hindi ko na masabi ko. <laughs> yeah. Sobra-sobra <laughs> siya. Talagang... One, one question that I have is that Um, what can you say about someone who's actually watching right now in terms of being an Amazon account manager do you think it's it's a really good option which is for sure I know you will say yes but um, can you give me an end like at least couple of reasons why Actually um madali lang naman. I, I mean gusto ko siya kasi um, yung the account management uh, hindi siya yung unlike nung ibang uh, ibang services outside na um medyo technique um, parang sobrang hirap niya parang hindi naman siya ganoon Kasi sa akin nakita ko dito sa pag account management basta maayos mo yung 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 um account ng client I ay mean, yung ano uh -huh. nila uh, seller central nila i mean ma-manage mo nang maayos hindi naman siya talaga totally everyday na ganoon yung trabaho yung parang bugbugan yung trabaho uh -huh. hindi na lang yan eh monitoring na lang check mo na lang kung ano yung hindi naman yung parang talagang everyday may problema ganyan ulit-ulit so as problem. far as my ano my understanding correct me if i'm wrong account management in general is more on like yung pinaka kumbaga nature ng trabaho niya is more on you remembering every yung bagay yung parang mga repetitive. processes uh oo -oh. repetitive kasi yung process repetitive tasks yes right uh oo -oh. parang checking mo na lang siya everyday uh -oh. so kaya what you need to do is to get familiarized the process mm -hmm. and as soon as ma-familiarize ka na sa mga proseso na 'yon, it will a lot easier na, right? Kaya nga kailangan talaga nalang mag-ano, mag-aral. Mag-aral. Mm -mm. mag aralin kung paano 'yung pagma-manage ng account. Kasi sabi ko kung hindi nila alam 'yan, mahirapan talaga sila. Kaya sabi ko, um, ah, okay. I mean kaya kaya pala malaking advantage talaga 'pag mayroong video recording, 'no? Kasi Yes, oh, may mababalik-balikan ka. May mababalik-balikan ka. Eh saka na ang maganda dun sa ano sa video recording kasi naka ano, siya, naka-itemize na siya dito pag tingnan niyo sa. Oh, naka-bullets na. You know, itemize. Okay. Yeah. Uh, uh So, siguro when the time na nakalimutan mo, pwede mong balikan. Ah, ito pala. Ito yung ano ah uh, yung kaila. Ito yung video na kailangan kong balikan, parang gano'n. Uh -uh. Or ano, you know, um pag tamad ka talaga, diretso ka magtanong kay Coach Mariel Parang <laughs> <laughs> gano'n. <laughs> Are you responsive naman yan si Coach uh -huh. Mariel? So, Pero as much as possible, pag pag ano in case na you guys decide to to enroll much better talaga na you practice to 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 watch it muna the video Oo, learn sabi it ko, sabi ko ako naman din talaga talagang pinanood ko din talaga siya or minsan pag may time kasi minsan nakikita ko na rin kay coach Marina na parang para kung pag na syempre, mo si correct, oh, Marielle, syempre <laughs> na papagod din si coach Mariel at saka na talaga inaasikaso may video naman na pwede naman talaga balik-balikan mm -hmm. every time na may makalimutan syempre hindi natin maiwasan na may makalimutan kasi kahit ako until today may nakakalimutan pa rin ako at least meron kang binabalikan na may babalikan mm -hmm. ang parang pinakaitatam nung muna lang doon kay coach kung tama ba yung ginagawa mo kasi minsan ganun lang yung pinag- ko kay coach Coach, tama po ba to? Parang gano'n. Hindi ko na siya tatanungin na paano po ba to? Pero tinatanong, yung pag talagang total hindi ko alam, paano po to, coach? Ganun. Pag yung talagang total na wala na talaga akong um, ano. Pero ako, ina-avoid ko na yung parang tanong ng talong kay coach. Mm -mm. Kasi ako, sa sobrang dami ng sudyante. Dami, mm -mm. dami ng estudyante. Uh -huh. sobrang dami nang tatanong sa kanya everyday. Na Tapos siya, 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 lang mag-isa, actually. Oo, sabi ko. Yun <laughs> yung pinaka-ano ko na narin ako kay coach. Na sabi ko, grabe natin. Parang, <laughs> pero never siya, never ko narinig kay coach nagreklamo siya na pag yung parang ganyan never wala sabi ko parang grabe yeah. Kasi... that's actually like that that's actually one of the strong point about her na um even if BC Mm-mm. sasagot play, at sasagot. Client <laughs> pa siya nang sagot pa nakakasagot pa mm -hmm. siya. Sabi ko, nung naalala ko na nung bagbago, alis 24 hours siya pa siya. Nasa GC. Y yes. 3 a.m., 4 a.m. Gulat ako, bakit ising pa? <laughs> Oo <may deal>, <laughs> nga, na, na na Parang na, may time na napasilip kayo doon para nagulat ka pang gising pa yung mga tao. Oo. Oh. Sa, di ba natutulog mga tao dito? Sabi ko na Madaling sabi, araw, nagising-nagising, parang parang may nightlife o oh, ano bang meron. Pero pagdating ng umaga, sila pa rin. sila pa rin? Kaya sabi ko, sila pa rin mga tao. Dito, sobrang, sobrang hype sa ano ah. parang kaya yeah, nga sabi ko na ano din ako kay Coach Marilyn na sobrang dami na nga kasi nagtatanong din sa mm -hmm. akin. -hmm. kanya. Nasa mga almost ano na kayo? Kaya na ba? 100? Hindi, nagpas na ko. Nagpas na? Oo, nagpas na kasi parang since batch one, na, basta ang dami na namin doon. Nagpas na kami, nagpas, nagpas na kami doon sa... Kaya na gumawa ano, gumawa siya ng bagong ano, no, kasi napuno na kasi sa GC. Magkano max, ayun ang maximum ng group? 200? 200 yata. Pero nagpas na kami doon. so ayun parang ano pa. Ayun uh, yung ginawa ng bagong group para ma-add kayo lahat doon? Oo, uh, kasi parang hindi na kami magkasya doon sa isa, so uh -huh. parang ginawa ng panibago. Pero yung sa Discord, kasi hindi lahat sanay sa Discord, ano? Oo, parang ayun naman yung ano, yung naging, yung parang naging ano, parang gumawa pa rin ng Waste Coach Mariel na sa mismo ano pa rin kami. Facebook. Uh, Facebook. Kasi yung mas, mas, ano, mas convenient para sa lahat. Kasi yeah. mostly gamit Discord. Actually, ginagamit sa mga hindi, gaming. Hindi, hindi yung Discord namin pa rin. <laughs> Group chat, sobrang active talaga. Mm, -mm. Discord parang rare na lang talagang konti lang yun nandoon. Mm, mm. Kaya maganda gin I think kapanan kanina ata gumawa siya ng ano. Kanina yeah. pa hapon gumawa siya ng GC. Kanina, kanina ata. Eh I basta agree. I remember in yeah. eh kanina trip ko hapon kanina kasi yung umaga at saka yung gabi parang hindi ko na maalala. <laughs> <Di> na. <laughs> Same na lahat. Ito, nalilito, wala nang wala nang oras. <laughs> kung, kung ano kung kaya basta this, this week. Sige. Sige yon. Ano, tulog-tulog-tulog kayo, pahinga kayo kasi tawag Anyway, meron ka namang na ano, pero para sa iba na nagpa-plano na mag-multiple ano, multiple client. Pero ano, uh, ano talaga? Ano rin ako hands-on pa rin ako sa mga client ko, hindi hindi naman tungkol. Oo, ito. yun, yun ang dapat pa rin, even do na ka okay, delegate. Kaya may sumo play, ako pa rin naman yung nakaharap. Ikaw ang nakaharap, yun so yung ako yung ano. pa rin mag-umahan, magpagalitan ng client if ever. Totoo. Yan, kaya, mm -mm. Kaya mas mabuti na tayo ka na mag, ano, tayo ka na ng mini agency. Yeah, yeah. Yung Para parang, yung, parang, naka, naka-front is agency, yun yung expectation nila. Mm, parang so, yun, Pwede, pwede, mo, pwede ka na lang mag-utos na. I have like my one of my manager doctor talk Ganito, ganyan. Naisip ko na talaga yung coach. Tarang, eh, Kunti na lang. Kina-set <laughs> up ko na talaga yung pag-ano nga. Kasi sabi ko medyo... Ayun, doon ako nagka-problema. Yung nagkasabay, may one time kasi nagkasabay yung meeting. Nasubukan <laughs> ko yan before. Yung ko talaga dun sa, sa mga client okay. Ano-ano ginawa mo? Ay, sabi ko brown out. <laughs> Ay, same time. <laughs> I'll go brown out. Sorry. Sorry, sorry I can't come. Tapos ano, I'm, uh, brown out dito. <laughs> Dalawa lang lagi ko rason dati. Brown out or nawala internet. Ay, ganyan din yung rason ko. Hmm, yung isa brown out, yung sa kabila naman nawala na internet. <laughs> Yun yung mahirap pag pag ano pag naka-direct sa direct, direct sa 'yo lahat magkakasabay-sabay pag wala kang fix na na time. Yeah, na, pa ano. isip na kailangan so, ah, mag-agency kasi. <laughs> Actually, I, I would suggest for you, you know if, if since meron ka na namang team, you can na ano man delegate di di work already para at least mm -hmm. di, di ka na magproblema sa ano. Kasi sayang din baka mamaya ma-disappoint yung kliyente. Okay. Oh. Naisip ko nga ako, sabi ko para gusto ko pang kumuha ng client kasi natatakot nga ako magka... Mag, mag, conflict, mag mag conflict darating at darating niya kung magdadagdag uh -uh. ka. Ayoko, ayoko naman. Eh sabi ko nga, ang work ko talaga laging over-deliver, ayoko nang, mm -hmm. nang, sa deliver. So, ayun yung nagiging ano ko na. Ay, ayoko pala ng, ng ano, ng... Ayoko munang kumuha kasi baka magkaroon ako ng lapses. Mm -hmm. Hindi ko mapigil yung ano. Ayoko naman ng gayon. Kasi parang nagka, nagkakaroon din ako sa part ko na ay parang hindi ko nagawa yung trabaho parang ganun. May kulang sa Gawakan akin. Duha ka na lang ng, ano, ng agency. Yun talaga. Yun yun sabi ko yung next. Siguro after yun itong a.m. next ano ko na. Ay, nung ganap na. Kaya magbubuo ako ng agency. Gusto ko lang, um, kasi ayoko talaga talaga pumasok ng hindi ko alam. Kaya parang sabi ko siguro mag-enroll ako sa course. Uh -oh. Much better, in, ano, enroll ka sa course na nagtuturo about. Kasi meron. Ah, hanapin mo lang, try mo i-search sa Facebook na about uh, building an agency dito sa Pilipinas na ano, mm uh, freelancing agency. Hindi ko lang maalala yung ano, I'll try to send you the, the details Sige, pag maalala ko then maybe ano, pwede mong explore yeah. if that's a good Ako option. Ako hindi uh, negotiate na ako kay coach. sabi ko if ever na ka agency Kusha. Oo, sure. oh, pwede. Pat yung mga ano, yung mga... At least direct na, yung, na direct na, uh, na sa'yo. Oo, oh, sabi ko, yung mga anak-anak mo, pasok mo na sa akin. Mm. <laughs> kasi sabi ko, ah, <laughs> uh, syempre confident na ako pag, ano, pag galing sa sandbox kasi sabi ko, mm. Marilko. Diretso pa, sa kanya, direkta na 'yon. Sabi, sabi ko, pero hindi ko sabi ko pa nga kay coach, sabi ko, coach, ano sabi mo na rin si coach Ben? <laughs> so, <laughs> syempre, ma hindi ko naman masabi. Sabi, ko, ma, may maklose ako na kailangan ng mga mm -hmm. people. So, syempre, ano sabi ko, parang ganun, sabi ko, naisip ko. Okay. Nas, nagsabi na ako ahead of time kay Coach Mariel. Actually, sinabi niya ata sa akin last time. Mm, -hmm. sabi ko kasi nga, sabi ko kasi um tina-try ko na siyang ano um gawin ngayon, nag-structureize na ako and parang uh nag na ako ng mga kailangan kasi nagtanong ako sa mga friends ko reta may may mga agency na rin sa si Philan. Mm -hmm. So, I was asking them kaya lang busy nga sila kaya parang sabi ko um kasi yung store ko sa mag-enroll na lang ako sa course na uh -huh. nagtutulong. Pag-i-agent so, diretso na sa'yo Oh, at least sabi I'm ko, not sure about sa sa tribe parang meron ata ta-try ko coach kasi hindi, hindi hindi ako masyadong ano sa Tribe. Eh. Parang ay basta wala lang. <laughs> Pero do-try ko at baka, baka meron. Titingnan natin. Pero hindi hindi sa Tribe yung nakita ko na merong ano. I'll try to ano, parang friends ko kasi sa Facebook 'yun. Then try ko send sa iyo then you can try to explore if. Sige, ano, sige. Magandang option sa sayo. Pero I have a last question before we we okay. end the ano this the you know, the, the, you know the, this meeting. Um what do you think about Coach Maria? Like what can you say about her? eh, wala superwoman. Grabe. eh, <laughs> hindi na uh, pa sa, uh, inulit ulit talaga si Coach Mariel, talaga nagsasave sa buhay ko. Every time na meron akong um, struggle sa client, talagang one call away talaga si Coach Mariel. Coach, paano ba ito ganito, ganyan yung Parang talagang, <laughs> uh, yung imbes na matatanggal na ako. <laughs> Na-save <Naradain laughs> na pa. Kaya, and then si Coach Mariel to answer, ano. Grabe din kasi, sabi ko, um, Ah, uh, hindi ko nga rin alam kung paano ko i-explain si Coach Mariel ko. Kasi um siya yung talagang uh, kahit uh, well, yung after sale, meron pa rin siya yung na, na -re replied shot mo pa rin, talagang nagre-reply pa rin pag tinanong mm -hmm. mo siya, pa rin. Even nga hindi ka pa nakapag uh, nakapag-consultation sa kanya, sa Jessica lang nagtanong, sasagutin niya yan. Huwag mm -hmm. siyang hindi siya yung parang, O hindi ka nag-consultation sa akin, hindi ko sasagutin. Hindi ko sasagutin. Walang limit. Well, hindi siya ganoon eh pero mm. sasagutin niya lahat 'yan sa GC. Talaga mm. ano at saka grabe yung energy ni Coach Manel. Actually nag-nag-usap kami nung, nung last time kasi tinanong ko rin bakit ganun. Bakit parang like hindi ka ba nahihirapan? Sabi niya parang easy pa lang daw 'yun yung nasa AM ngayon kumpara sa mga kliyente niya before na mga uh, lawyers, mga mm -hmm. in chat, uh, yung mga malalaking ano uh, tawag nito mga posisyon. Mm -hmm. Yun yung mas malala daw. Kaya pagdating daw dito sa AM yung sitwasyon niya ngayon, parang mas madali na lang daw sa kanya kumpara sa natin. Um, kaya kasi siguro. Kasi na experience niya yun, sobrang hirap. Sobra, oo. Uh, um, kaya pagdating... kali kaliwa kaliwa, kal, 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 kal kanan talaga yung trabaho na sagutan. Pero hindi grabe, wala akong masabi kay Coach Mariel kasi Pero talagang... is still even though para sa kanya madali. Even ikaw na nakikita oh, mo ay, lang parang nahihirap, parang ikaw naihirapan oh, sa kanya. Ganun kasi sabi ko. Ha? Huh? Paano niya nagagawa May may mag-message kasi si Anna, si Rachel, si Carl. Nag-consultation sila kay Coach Maril. Pero makikita mo si Coach Maril nagre-replay pa rin nagre sa TV. Nagre-replay sa GC. Oo, so, wala kang... At saka nakakatawa kay Coach Maril, wala kang dull, mo dull moment. Mm -mm. Kasi siya, eh, nagbibigay din... Actually, yung AAM na yon kung hindi rin talaga alive si Coach, I mean, talagang jolly. Jolly kasi si Coach eh. Mm -mm. Nagbibiro din siya sa mga sajante, yung ganyan. Parang hindi naman siya magiging ganun talaga ka-alive. Pero grabe talaga yung ano energy ni Coach Bob. Um, ano? talagang... Ano ang ano? tawag nito? Na nakaka... Kahawa? nakaka Nakakawa yung energy niya. Mm -mm. O sabi ko, um, siguro, um, kaya rin siguro sobrang dami. Ag- kung, uh, ewan ko kung napansin niyo, Coach, talagang sunod-sunod yung hiring nung, nung ano, AAM. Kasi sabi Actually, ko... Actually, um, almost every week. Ah... <laughs> uh, hindi lang yata every week coach, parang everyday every day. Every day. <laughs> parang every day meron talaga. Tapos sabi ko nga, kaya rin siguro ganun kasi talagang may inspire ka rin kasi sabi ko nga um, si Coach Maria parang starting yan eh. Starting yan magbibiro yan sa GC yung ganyan talaga. Mm -hmm. uh, after ng biro, magsasagot ng mga questions yan, yung mga ganyan. Talagang, um, yung mga estudyante, maano sila, mahuhook sila na, uh, kailangan kong, kailang, ako ah, ganito yung naging ano ko, yung yung personal experience ko. Ako kailangan ko mapansin ako ni Coach Mariel, parang gano'n. Kailangan ko mapansin ako ni Coach Mariel in a way na magkakaroon ako ng client, ganyan. Mm -hmm. Parang gano'n, yung para, sabi ko, para para mapansin niya ako, kailangan magka-client ako. Yung parang, hindi, yung hindi ka lang flower, pla eh, flower, flower. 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 <laughs> flower. Parang hindi ka lang parami dun sa GC. Parang may ambag ka dapat dun sa GC. Mm. Sabi ko kasi, ang nakita ko kay Coach Mariel, ang pinakagusto lang niya is ah uh, yung natutunan mo i-apply mo apply oo uh, uh kasi ang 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 bilin niya sa amin nung af, yung matatapos na yung yung training namin ah uh, i-ace niya lang yung interview then after uh, ako nang bahala parang ganoon which is yung talaga na yung very, kasi very ano yung oh, ang tawag so, nito parang may, like he's she's doing something na parang nandito ako just do your part parang ganoon <laughs> parang gano'n, yung parang sabi nga, yung, yung doon ako nag-ano kay Coach At saka hindi siya false, false, promises kasi marami, marami kasi yung, sabi ko nga, actually bago ako mag-AAM, limang, limang beses na ako nag-train sa Amazon. <laughs> ganun ako passionate Talagang gusto, gusto ko talaga mag-Amazon talaga. Sa, sa, limang yun, wala ka, like, na, na satisfaction na, level. Natutunan ko na, I mean, naturuan naman nila ako, pero yung after sigil wala na. Yung uh -huh. parang, hindi na sila apply after training, ganyan. Yung parang, ano na, wala na yung... So, ano yung, yung, last five mong mga account management then or iba um, yung ano? For basic Amazon lang. Basic Amazon. Yeah, sabi ko, uh, pare-pareho sila ng tinuro eh. So, parang na-master ko na yung basic Amazon. <laughs> same same lang magkukopyahan. Oo, <laughs> so, pare para lang. Eh which is sabi ko naging total different talaga siya dito sa sa AAM kasi although itatapik namin yung mga yung I mean yung yung mga tinapik namin sa basic Amazon itatapik namin dito sa iEM pero idip uh, parang deeper level yung uh, tinapik namin yun nung uh, basic Amazon yung brand registry pero uh -huh. natutali not uh, totally ano ako knowledgeable regarding brand registry ngayon ko siya mas na understand yung parang nung nag EAN ako ah ito pala yun, parang ganon parang nagkaroon ako ng ganon ah uh -huh. ito pala yung, ito ganyan. Parang yung parang sinabi sa yo na dito ka pupunta pero hindi sasabihin sa sabihin sa kung paano ano paano ka lalabas para ganoon. parang ano? ganoon uh -huh. siya. Parang na-stuck na lang ako ng eto na lang yung alam ko. Yung parang sabi ko nga kaya ako nag-AAM kasi um, gusto mo matutunan. O gusto ko matutunan. pasok. Tapos eto pa yun ko. Hindi ko alam kung mararamember remember mo. Nung nag nag-message ako sa Sandbox, ang kukunin ko sa talagang course is um AAM. Kaya that, kaya ang that time, hindi pa available yung AAM course. Parang mm -hmm. hindi pa siya yung... Parang kaka-op. Hindi, talaga, e, ganito pala. dapat yung kukunin ko. Kasi sabi ko, akala ko magaling na nga. Kasi nag, nag beses nga ako nag-training. Akala ko talaga alam ko na lahat. Tapos nag, nag-inquire ako sa sandbox na... na May AAM. Page, um, hindi, ang, um, ang kukunin ko sana that PPC. mm -hmm says dapat kaya nakita ko ang pinakaunang mag, mag ano mag mag-start ng ano ng ng class is yung AEM para sabi? parang na-remember ko okay. parang meron <laughs> uh -huh. oo oh, to mag-enroll muna ako sa IEM mm -hmm. enroll muna ako sa AAM kasi sabi ko parang ano yun eh mid mid ng month yung AAM pero yung katapusan yung PTC so yes. parang mauuna yung AAM tapos parang hindi ko talaga siya plan na AAM yung kukunin ko kasi parang sabi ko nga may knowledge na ako sa Amazon. Parang siya lang yung nauna kasi nung sa schedule doon sa sa ano sa sa sandbox parang nauna si AAM tapos katapos si sensitivities So nung nag AAM ako parang hindi sabi ko parang additional knowledge lang kasi ako meron akong thinking na kada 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 coaches meron na meron na makuha ng mm -hmm. ano uh, na knowledge yung parang ganyan parang additional knowledge sa akin parang ganyan which is sabi ko hindi talaga ako nagsisisi na ano ako ng na... so, kasi sobra-sobra yung ano oo, mo oh, so, expectation so, sabi ko, ano sabi ko yung expectation ko parang feeling ko yung same lang din ng mga same ano, same lang pero yung binigay sobra-sobra Oo, sabi ko, different siya. So, nagulit ako na ibang-iba talaga yung course. Pati yung mismong si Coach Mariel, ibang-iba din talaga siya kasi... Very direct to the point. Oo, talagang sinabi ko sa kanya, Coach, Buti pa kayo nagre-reply kayo after paano, uh, after na matapos yung course kasi yung talagang iba talaga hindi na talaga nagre-reply. <laughs> ang gagay na ako nare-reply. ano? Ma wala na. O, wala na sila. Parang hmm. gano'n. Tapos ano, sabi ko nga um, hindi ako nagsisi noon. Tapos ang nangyari noon coach dapat hindi, hindi na ako nakapag-enroll ng PPC. Ang pinag-enroll ko yung kapatid ko. Kasi sabi Nakatabi ko Nakatabi mo ngayon. <laughs> yeah. Uh, oo. Kasi uh, nung time na yun sabi ko nung na, napaisip ako nag-EEM na ako sabi ko sabi ko parang hindi ko kaya pag AAM tapos PPC parang magko-conflict na ano sabi ko. Ganito gawin parang sabi ko ganito gawin natin. Ikaw mag-PPC ako mag-AAM para pag may client dito, ikaw yung i-recommend. ko. Uh -oh. <laughs> para para at least sa atin. Actually, kung kung mag-PPC ka pa baka mas maano ka na mabigat sure, ang ano. Gusto ko rin, sabi ko, gusto ko rin siyang aralin. Pero sabi ko, um, gusto ko kasi, master yun na master ko talaga si AEM bago ako mag, mag-ship ng another na aralin ko na naman. Yung parang, wala That's na actually ako... what I, can, ano, what I can suggest first na master mm -hmm. the AEM first kasi andyan na yung ano mo eh. Andyan mm -hmm. na yung kumaga yung, yung kumbaga yung the comfort, yung forte mo kumbaga. Yeah. Oh, Pag master mo yan, then you go with other skills na related to Amazon that you'd like to, to, to yeah, learn. Para, sabi ko solid talaga yung service na offerings mo sa kanila. Wala na. Pag in-offer, wala na silang <laughs> wala na. Ikaw na, ikaw na. <laughs> ako na lang yung hanapin nila. Ayun. Parang sabi ko, sabi ko nga, um, in lang, sabi ko hindi na ako lalayo. Parang hindi na ako mag-ano. Kasi sabi ko, nandito na ako. Sabi ko, didiretso ko na. Parang gano'n. Mm -hmm. sabi ko sobrang ano naman. Kaya sabi ko nung nung time kasi na yun parang ano uh, nung nagbago ako mag-enroll, hindi parang wala talaga sa plan. Actually, wala talaga sa plan na mag-enroll nga ako sa PPC nga yung kung, kung, lang... ano, kung ano pa yung, ano, di ba? Hindi, yeah. like, something na you don't expect is something na yun pala yung mas the best pa. Oo, kasi sabi ko nga, isip-isip ko, parami na ako palang, sabi ko, parami na ako alam sa Amazon. Parang gano'n. Mm. -hmm. Tapos, ano, ay, hindi pa pala, parang marami pa lang kailang malaman. Mm -hmm. Tapos din niya, sabi ko. Pero parang, mas, mas mabuti na rin nakatulong din yung parang mindset mo na you don't take it as parang like when you invest something to a course kasi nakapang nakalimang course ka na hindi ka pa rin nadala nag-enroll ka pa rin. <laughs> okay, kasi ano kasi meron naman hindi naman do parang hindi naman talaga nasayang yung mga in-enroll ko pero kasi may natutunan pa rin natututunan ako at okay. natututunan kasi ang, ang ano ko naman na, every coach na na, na encounter hmm. ko meron akong iba't ibang matututunan sa kanila parang hindi yung meron akong matututo doon sa kanya na hindi ko matututunan dito mm. Yeah. para So, so parang ano um yung knowledge parang nagsama-sama na y yun yung maganda sa yon Pero yung yung iba kasi like ay, iba. <laughs> once mag once mag mag-enroll sila sa isang ano know. tapos pag hindi na naibalik yung ano na yun. Wala na. Walang araw ay wala na. Hindi na magtitiwala. actually, uh, actually ano yan, hindi naman kasi siya. Kasi pag nagnegosyo ka, lagi yan ang unang business mo. lugi. True. So, kailangan nyo try another. That's... So ganoon Um ah uh, siguro siguro uh, sa sa naging experience ko, nagiba yung mindset, yung pag yung takbo ng utak mo. Kasi sabi ko hindi ka pwede yung dito yung parang ay hindi ako ano, hindi, hindi na ako magtutuloy ng eh, parang hindi parang hindi, para sa akin to. Pero kung talagang ikaw gusto mo talaga yung isang bagay, gagawa ka ng way para ma I mean, makuha mo yung gusto mo, yung ganyan. Yeah. That's actually so, right. Sa simula, like, expect ka na palugi talaga yan. Pero when you when you continue, when you give your focus into it, gagawan mo ng paraan na how would I turn this something na sinimulan ko into profit? Yes, oh, sabi ko nga yung unang yung unang pinasukan ko na training center, ano siya um uh, hindi ako nag nagkaroon ng client. Mm, -mm. So sabi ko hindi ako nag-stop doon eh. Nag-sabi ko ah hindi hindi pwedeng ipapayag na hindi ako magkakaroon ng kliyente ng Amazon parang ganyan. Uh -huh. So nag-try ako ng another. Or... sabi ko nung nakakuha na ako ng kliyente ganito ganyan, kailangan mas tumaas yung knowledge ko sa Amazon. Uh -huh. So sabi ko upscale ako. Nag-try pa rin ako. Tapos hanggang nag-try na nag- ayun, sabi ko, um, siguro, kaya din naging sobrang confident ako kasi ang dami ko ng knowledge din na ano. Pero sabi ko, marami pa ako matutunan. hindi pa to, pero sabi ko, uh, hindi kasi ako nag-stop ng eto lang, yun na, eto lang yung RM ko, ito lang yung ina. Mm -mm. yun ko, yung parang ganyan. Continuous learning. Kasi sabi ko nga, di ba yung, yung interface ni Amazon ngayon, pabago iba, oh, iba, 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 iba pa dun sa sa last year. Kasi iba na ngayon eh, di ba? Iba na. Hindi <laughs> uh, uh, iba na ngayon. Parang time to time. Dati, man, dati also, dilaw pa diba? ngayon, kulay blue-green something. Oo. So dapat ngayon, nag-aano tayo, parang nag-innovate din tayo. Innovate. Mm -hmm. Kailangan natin na aralin pa rin. Ar uh, continuous yung learning. Hindi ka mag-stop ng eto lang. Kaya sabi ko nga, ano, um, dapat dito aral ka ng aral. Hindi True. ka tatapos. Yung sa kung, kung nung high school, college ka, hindi ka pala aral dapat dito. Pag gusto mo talaga mag-freelancing, continue learning. Mas dito ka mag-aral talaga kasi oh. So, pera. <laughs> kasi ano, talagang magbibigay talaga siya ng profit sa'yo. iyo. Uh oh, iba. profit so, talaga. Now, uh... talking about like innovation and continuous learning, having someone na who are doing this uh you know you, like someone who is or, who are in, in the same space like coach Mariel is something that you would like really need talaga. Mm. -mm. kaya sabi ko ang laki talagang help ni Coach Mariel sa akin. Sa so, so, wala talaga akong masabi sa kanya, coach. So uh, as in talagang ano, yung kung kung i-rate ko siya ng ano um 1 to 10, siguro ano siya uh, 11. Yung talagang lagpas talaga lagpas. sa expectation ko yung yung mm. yung yung binigay ni Coach Mariel na feeling ko nga after akala ko nga noon coach after ng training kasi Ah, uh, marami naman no, yung mga yung mga past trainings na naatenan ko. Magagaling yung mga coaches, pero wala lang talaga sila yung after sale, after wala. After sales. Mm -hmm. So expected ko si Coach Mariel ganun lang din. Yung sabi ko, after training din ang magre-reply parang ganun. Pero iba di ba? <laughs> Gulat ako. Gulat na ako sa kanya. Ay, I mean, talagang wala akong masabi kay Coach. Amin ko kun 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 tutuusin yun sa enrollment fee, learning fee, I would say na nabinayaran niyo versus sa uh, sa binibigay Nakuha. niya na support na yun. Wala, grabe, sobra-sobra. Sobra-sobra. Sobra. Feeling, feeling ko maliit pa. For me, ah. parang, uh, parang nung, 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 yung, yung, I yung enrollment fee. Doon sa binigay ni Coach Mariel. I mean, talagang, talagang, until, up, until today, talagang, support pa rin siya. Support. Talaga nung sinabi yung yung parang hindi false promises yung mga ano, na sinabi. Kaya nga di di malayo like maybe like few months from now a month or so maybe magkaka-agency yan ah kaya nga sabi ko i was think uh, i was ano nga kay coach sabi ko sige na mag-agency ka na tapos ano eh kitay parang hindi na niloloko na nga si coach na mm -hmm. sabi ko um uh alam ko naman na gusto rin niya na yung mga syempre yung mga students yung magkaroon mm, ng magkaroon ng okay. ano grabe din yung si coach Maril gusto niya magkaroon ng client, eh and ayun nga Uh, ah, sinasabi, uh, parang na, na napag uusapan namin pero wala pang talagang solid na parang uh, ito yung Conversate. plan. Uh. Pero parang na, napapaisip na rin si Coach Mariel na ganun nga, sabi ko po. Uh Oo. -huh. Simulan um, ko na. Oo, oh, naisip ko <laughs> Sabi ko, oh, Coach Rena, ba? basta kung inaisip ko kahit, kahit ano, kahit kahit unti-unti lang muna while you while, while you are still trying to build the ano, the, the mm -hmm. system inside As the, the agency. Kasi Nasa si Coach Mariel, like kung tatanungin mo siya, meron na siyang sarili niyang system. She can actually manage. Mm -hmm. Kung kung siya actually, lang. Grabe, wala mo na ako sabi sa management <laughs> Coach Maria talaga, sabi ko nga. Minsan talaga ako na rin ang napapagod para sa kanya. Kasi sa'yo, grabe, wala na talaga. 100%, I mean, kung meron pang mas mataas sa 100%, si Coach maril na talaga yun. Pang mm hmm. Bang, ngayon, gising pa yun, sa GC. <laughs> Tuong, baka. I don't know na, pero may, may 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 ano nga siya sabi kasi lagi yung nagsasabi sa akin na o oh, kailangan mm. magpahinga kailangan mo magpahinga pahinga ganyan ganyan so sabi ko kailangan ako, kailangan talaga sabi ko ah coach ikaw din kailangan mo din yan <laughs> <laughs> siya yun yung sabi sabi ko din sa kanya yon kasi uh, parang makikita mo din talaga na grabe din yung ano yung trabaho ni coach Ariel din talaga uh, trabaho plus yung kliyente niya, yung effort na binibigyan niya, support from from the students. <laughs> like literally exceptional. Something <laughs> na you won't normally see from from you know, coaches, freelancing coaches. Kasi minsan pag sobrang dami ng student, tinan nila ina, eh, may pa, I mean, meron mga ganun. Hindi ko sinasabing lahat, pero meron mga ganun you know, na. Meron? Uh -huh. Mm -mm. Sabi ko nga, um, wala na talaga ako masabi. Ah, sabi ko sa... Which is for, for me siguro na naman, um, majority like normal siguro kasi may kanya-kanya din silang buhay, oras nila and and and, and what not. Pero kasi si si Coach Mariel Ay, there's, um, rin, there's really something sa different kanya, sa kanya o, na even if sarili niyang oras ibibigay niya sa iyo just oh, oh, help okay, you answer ito your ito. questions. Okay, Doon ako nagbabaw daw sa akin, sabi niya na sabado ng Linggo rest niya. Pero makikita Mas mo late pa rin siya sa G. <laughs> Uh, ano pa rin siya nag entertain pa rin siya ng questions ganyan I, I heard yung iba nag volunteer na lang din na magano tumulong minsan pag ano, talaga the time na talagang ano nagre-reply din ako sa kanya sabi ko mm. parang hindi na rin naman pero yan si coach Mariel alam mo yung minsan coach nagre-reply na kami sa kanya i-detail ide pa rin ni coach Mariel talaga mm -mm. written pa chat oo yung sabi ko a a ako nag reply na ako nasagot ko na yung question ni ni ano student mag magbibigay pa rin siya ng thoughts niya tungkol dito sa ano sa tanong yung parang mm -hmm. syempre may mga, ako I understand coach na syempre pag coach yung ano magsasalita mas papakinggan siya siguro yun yung uh, ano ni coach Mariel na talaga uh, hindi pa rin nga porke k kami na nagsasagot-sagot sa GC ganyan still yung, man, yung, na, yung yung ano yung kumagadi oh na ano tawag na, nito uh, yung di the... Kalimutan ko ng tawag. Anong oras na ba? <laughs> Basta the, the authority of accepting the answer kumbaga from someone who is the, the, mm -hmm. ano qualified oh, to answer oh, the question. parang yun yung inaging ano. Mm -hmm. na, pero naano rin ako talaga kay Coach Maria. Responsible talaga siya dun sa pagiging yung word na coach. Sobrang, mm -hmm. ano nag naging responsible siya dun sa pagiging coach talaga na. Talagang kino-coach niya talaga na na time to time tal eh, talagang hindi mo na lang makita mm-hmm. yata yung si coach talagang reply kung reply pag question sagot sagot talaga ganun grabe so so for, for someone is actually watching right now no bias like would you would you suggest like based on your experience someone na uh, mag-enroll of course coach kasi alam mo uh, pag naging, nag, naging coach nila si Coach Mariel or nag-enter uh, sila ng AAM, um, ang ang hiring rate noon mataas. Mataas. Not yeah. because na hindi ako ano ah, hindi walang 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 ano to, hindi to sponsored or walang bayad. <laughs> so, sabi ko to kasi alam ko kasi yun yung experience ko na na from the very beginning yung training ni Coach Mariel intense yon. Talagang dini-detail niya yung kung paano gagawin. And after nung training, nandyan pa rin siya, magre-reply pa rin siya, nagsasagot siya ng mga questions. Kung talaga gusto na talaga ng uh, higher, high, I mean, higher rate na na, ma, na mag-succeed mag ka dito sa pag -i aam I suggest na mag-enroll siya sa AAM dito sa sandbox. Why? Because kasi talaga sobrang hands-on, yung talagang hands-on na, na, na term. Literally. Siya talaga yon mm -mm. sobrang hands-on niya sa mga estudyante you, you know the, the hands-on level actually coach Mariel is actually giving this is one thing na na-observe ng karamihan din and, and me as well as that the the sincerity of of giving the information na matutunan mo talaga is actually there which is dumadating sa point na which is hindi niya mapigilan minsan maybe that's simply because the way how she talk na parang parang yung tono ng boses. <laughs> Di ba? Grabe, grabe. Oo. Uh -uh. Merong iba parang nami-misinterpret but uh, no, it's not. That's just the way how she is when it comes to uh, delivering the, ano, the, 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 the lessons which is... During the training, medyo ganun mm. siya. Pero pagdating na dun sa... Kasi sa training, medyo ano nga, parang strict yung dating ng voice mm -hmm. coach, coach Mariel. Pero pagdating mo dun sa AMGC, no. Kasi sobrang jolly talaga niya makipag-usap sa mga tao. Actually, hmm. nung time namin, hindi siya talaga... ako, hindi naman ako na, na, ano, natakot sa kanya. I mean, parang naging parang dating niya strict sa akin. Kasi nagbibiro pa rin siya during... Ewan ko kung batch lang namin. <laughs> Talagang sobrang ano, sobrang makukulit. Ano, anong batch niya mo? Batch? Batch nine. Nine. Nine Ah, uh, yeah, nine, ano. Kasi ang, ang, ang naalala ko ang, ang ano ni, parang naging comment ni, I mean, ang tawag doon, feedback ni Coach Mariel sa batch namin. Makukulit yung batch namin kasi yung the following batch na pala. Mga behavior. Okay. <laughs> oh, sabi ko, feeling ko baka kami lang yung makulit. Kaya parang hindi siya naging totally na parang medyo strict yung dating sa amin ni Coach Mariel. Uh, kasi parang naging jolly din siya that time. Tapos siguro yung mga, siguro yung mga next batches. Oh, hindi lang sila ganun kakulit kasi kulit namin. Kaya hindi naging <laughs> Pero nung batch kasi namin, jali-jali talaga siya until nung pumasok kami dun sa G, sa ano sa AEMGC. Sobrang uh -huh. kulit din talaga ni Coach Mariel. And uh, um, hindi ko na in, parang hindi, hindi siya naging misinterpret sa akin na pero nakakatapat yung dating ng pagkakano ng uh -huh. pag-deliver pagkaka ng mga sinasabi niya. Ano talaga siya, ang dating niya sa akin na uh, sobrang cool, parang ganoon, sobrang cool niya kausap um, sobrang, at saka hindi siya malirap i-approach. Sobrang dali niya na, uh -huh. na, coach. Talagang, minsan nga, sa GC nagtatanong, parang ganyan, yung parang hindi na, hindi PM yung tanong, pero talagang maano ma, mo na nagre-reply naman siya, yung ganyan. Wala, wala na talaga ako masasabi. The best talaga si Coach Margele. <laughs> walang walang kapalit ulang, yeah, ulang, ulang so, so, <laughs> minsan kasi nag-message nga ako diyan kay Coach Maria. Ay, eh, yung binibigay address niya sa akin. Sabi ko, parang gusto ko mag magbigay ng gift, parang yung parang ganyan kasi parang Ayun cool. ibigay. Ay, <laughs> ibigay. Ganyan siya sabi ko, grabe 'to sa si Coach Maria, no, talagang ano lang. Yung parang et, um uh, eto nakapag-enroll ka na ganito ganyan. Okay Alam so, parang, alam alam ko yung address pero hindi ko rin bibigay. <laughs> Pwede natin pag-usapan sa chat. Charot! <laughs> Hindi kasi papadala ko siya ng ano, t-shirt. Somehow kasi ano, parang gusto kong mag mag, mag thank you kasi sabi ko, mm -hmm. laki din talaga ng tinu. I mean, sobrang sabi ko ngayon yung, yung yung enrollment and yung consultation kulang pa doon sa mga binibigay ni Coach Mariel up uh, until today na support na binibigay niya sa akin. Mm -hmm. Alam ko sa lahat ng estudyante niya, hindi lang sa akin. I mean, sa lahat talaga. Kaya parang sabi ko, alam ka sabi ko, makulang pa yung enrollment dahil doon sa grabe yung support ni Yung Kucho. binalik niya. Kaya parang gusto ko mag-thank you somehow sana sa kanya. Kaya lang ayaw niya. ayaw niya pa. Hindi, binigyan niya sa akin kasi papadala ko sa ng ano, ng yung nung t-shirt, pati ano niya, pati husband niya kasi gusto niya. yung, yung, kailangan ko yata ito na yung kukulitin ko dun sa address kasi ayaw binigyan <laughs> niya yung coach. Hindi, bigyan mo ng t-shirt, baka t-shirt lang. <laughs> Sabi yeah. mo, bigyan Ay, mo ng tissue. Ano, kahit ano lang, um, sabi ko, ano, kahit, kahit mga, parang gusto ko lang kasi mag-gift kasi sabi ko, syempre, ano, talagang sobrang thankful talaga. Grabe yung tinulong ni Coach Mariel. Wala, sobra-sobra. sobra din talaga. Mm -hmm. I mean, you guys have, ano, like the same feedback as the others as well from the previous na, na interview ko. Especially yung isa, yung si Sunshine, ata? Yeah, yung, yung FW. Kabatch ko siya. Uh Oo. -oh. Ay, kabatch kayo. Nine. sobrang laki ng actually na itulong. Sobrang sayan yan. Sobrang laki na na itulong sa kanya. Kaya, kung magbibigay si Coach Maril ng address sa inyo, ay na bala. Kaya nga, kasi sabi ko, grabe, nakaka, nakaka, ano, nakakatuwa na, I mean, syempre, dito sa industry na rin, hindi natin malaman kung kanina tayo pwede mag-relay, parang ganyan. So, hmm. sabi ko, sobrang ano na meron nga coach Mariel na talagang tumulong talagang yung tulong niya yung parang binigay niya na yung isang kamay niya bibigay pa niya yung kabilang bibigay kamay pa uh mm -huh. -hmm. ganun siya sabi ko sobrang talaga yung ano yung tulong talaga literal na tulong ang ibibigay niya sa'yo true totoo and that's what like made her ano kumbaga parang different from the other ano talaga right. Like, so, uh, the, the level of support, the sincerity to help na makakuha ka ng kliyente na matuto ka is actually there to the point na kailangan niya maging strict in order for you na matuto ka. Mm -hmm. Kaya nga sabi ko, kaya din siguro ang daming AAM na na-hire. Because din coach, I mean, syempre yung, kung ano yung... The, the, way she is, the way she approach na ma, maitanim yung knowledge sa'yo. Grabe. Wala, wala talagang, sabi ko, talagang no wonder kung bakit ang daming AAM. <laughs> kaya, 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 lang, lang ako, AAM. ano, eh, every time, kaya lang every time na mag-post ako, parang Yeah, nga sabi ko nga, minsan nga, ano, gusto nyo sabi ko, so, gusto mo para play na namin yung, ano, kasi minsan may magpo-post na ano, tapos may magbabash na, sabi ko, coach, gusto mo na play na natin yung ganito, ganyan, tapos sabi ko, <laughs> hindi, ako nang bahala, parang ganito, ganyan, kasi kami, natitrigger din kami, na parang, mm -hmm. na ano sila, na, na, fake daw, yung ganyan, scam, ganyan, sabi ko, ha, ah, eh parang, alam naman namin, kasi kami sa, alam namin sa GC na talaga, meron talaga, tsaka kung mm -hmm. Kung sino, kaya yeah, parang no, kasi syempre, nga, kasi nga like it, it's like kumbaga too good to be true kasi it's not normal grabe, na nakikita grabe, nila from the the other courses kaya they were thinking the na, template, gaya, no? na na it's fake kasi almost every week especially I more mean, past be, few weeks post almost post, every day no, may no, may no. na-hire hindi ko lang so, actually no, hindi ko lang pino, hindi pa lang namin pino but we'll probably post that um edit ko lang muna gagawan ko ng ano ng ng, ng template pero alam naman natin sa loob ng GC. Like, yeah, and aside from that coach, hindi minsan meron nang mga na-hire na hindi na pinupost kasi hindi na. o kasi sabi ko, so sobrang dami nang anong kunya every day may ma-hire tatlo ganyan. Parang time ano every hour yata mag mag update ng hiring ganyan kasi na ano na scam daw ganyan. Minsan meron nga akong mga client na hindi ko na pinapo-post. Mm hindi na just because ayoko nang sumuport but kasi sabi ko ang dami sabi ko ang dami naming sabay-sabay na na hire nung araw na yun hindi mm -mm. na naman nila nag-scam scam scam, kaya ganito na lang ginawa ko kausapin ko na lang ng personal sa Zoom para yeah para makita <laughs> nila na may ba bahala, bahala na kayo maniwala o hindi ano sabi ko <laughs> Bala na sila kung maniniwala sila kasi ibang hindi na hindi na to coach Ben, hindi na to coach Mariel na nagsasalita parang mm -hmm. iba. Sabi ko din, uh, sabi ko din gusto ko din kasi sabi ko para din malaman din ng iba na hindi naman na hindi naman scam kasi talagang meron at saka ang dami kasi sabi ko nga kung tutuusin ang dami na namin sa AAM Totoo. unang-una -una, isusugal mo ba yung pangalan mo dito sa Zoom nakita kung nakita yeah. ko kung hindi totoo <laughs> <laughs> grabe ba diba? sabi ko kita yung mukha mo dito tapos makikita nung tao na, mm, -mm. na 'di ba? Sabi ko, ang hirap naman ng ano kami i pagsasamahan kami lahat tapos sabihin namin tong mga ganito. So um uh, somehow kasi siguro nagiging skeptic sila kasi sunod-sunod. Sunod-sunod. Pero talagang yun talaga yung nangyayari. Yun, sunod-sunod talaga. Kaya nga, wala, wala, akong magagawa. Kung yun talaga eh. Oo, eh wala nga na naman. Magawin ko. Alam nga naman <laughs> na pigil ako. Huwag muna kayong mag-apply. Huwag muna mag-apply. Uh Like, <laughs> like, na, so, ayon. Um, overall, um, even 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 me, like we're, know, I'm I'm very satisfied how how the result is actually going with the community. Na a lot of like students are, are getting hired slowly, one by one. almost almost every day which is post namin yun by like next a uh, few days maybe tomorrow siguro um which is really good kaya para sa mga nakikinig ngayon um totally up to you na lang to decide although i know there's so many out yeah. there actually offering like amazon va courses but yeah. it, it's totally up to you to do your own research which actually the best na totoong makakatulong talaga uh, sa iyo there's so many na magagaling ang ang, ang courses na mga mga coaches and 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 in course but there's something that you have to consider just like what ma'am Angeli na yung sinabi niya like the after sales yeah. is the most important part yeah, kasi yeah. after the training like let's say three days four days pag wala kang after sales wala kang masasandalan mapapagtatanungan to polish your your uh, knowledge chances are maging stagnant ka sa sa point na yan and that's something that of course you don't want to happen kasi chances are baka masayang yung ininvest mo na uh, mapag mapag ano, mapag, mapag which is the very like strong point why a lot of people from from the Amazon account management is na ngayon because of someone like coach Mariel behind the scene was actually doing the job supporting the students from the very beginning up to the hanggang sa magka-client <laughs> up until yeah. now from batch one to present Yeah. So other than that is I think this is know, pretty much it. Parang napatagal tayo ng konti, <laughs> <No>. <laughs> but I, I'm, I'm very happy that we finally made it right now na we have so been, been planning this for 2 weeks already okay. just that hindi lang mag-abot yung ano natin you oras natin due to some ano, uh, time conflicts but um I'm, I'm very happy to to meet you po ma'am ano Ma am, Ma am and uh, hopefully to meet you soon. Uh, as well maybe in person next time yeah. pag medyo naligaw sa ano sa sa Manila together only yeah. <laughs> with coach Mariel. Yes. Um who knows maybe one of, one of these days right? <laughs> uh, yeah tap nyo lang kami coach and ano sobrang excited din kami gusto rin namin kayo ma-meet ni na I mean lahat kami excited din na makita din si coach Mariel ko din si coach Ben syempre yung bumubuo din talaga ng sandbox kasi um sobrang laking part din ng talaga ng training center nyo. Kung ano kami ngayon. So, sobrang thankful kami and hope to see you soon coach and thank you so cool. much at nagkita na rin. Tuloy na rin, nagkita na ano natuloy na rin yung interview. Thank yep. you so this much. this is actually the first time. Yes. Um hopefully there's ano pa like like yeah. next. Who knows? pag mayroon ka ng ano ah uh, mini agency like yeah. successful agency Amazon account management agency. We'll maybe talk next time to ano to let everybody know the the progress. Yes, yes. <laughs> so, so very, yeah. very thank you thank you very much boss so i think that this is pretty much it for everyone who's actually interested right now to learn about amazon account management all you have to do is just to visit our official website which is sandbox and just look for the account management or amazon account management course under Pony are nicoach mariel all you have to do is just to click the the course and uh, you know get to know about all the information from there the topics and whatnot that you will get from from the you know, from, from the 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 lessons I said from what we have talked about right now, which is about Coach Mariel. And um, yeah, happy to see you soon. And um, I think this is pretty much it. And thank you very much for uh ma'am uh, Anjali. and have a good night for everyone. Once again, this is Coach Ben, founder of Sandbox VA. Thank you, thank you, thank you very much bye-bye. Thank you, po, ma'am.